marinate tapos nang sa ganon, nanunuot yung lasas nung sauce dun sa steak. Si Sarmiento ba yun? Yes, Lay. Ba't ka nagre-raise hand? Pero ano pong part ng pork yung ano yun? Pork chop. Tenderloin. Yung tinatawag natin pork chop. Di ba mas malaman kasi yon, walang buto? Ayun po. Salamat po, sir. Sige. Kasi sa procedure, may ibibigay ako sa inyo, may procedure na rin yun. 4 na procedure lang yun or 4 na steps lang para sa meat dish. Tapos 4 na steps lang din pagdating din sa vegetable. Kaya napakabilis nyo lang po magagawa yun. Okay? Ayun, kasi dun sa unang step ng meat natin, iaano nyo muna siya, i-marinate nyo for about 30 minutes. Pero kung gusto nyo naman mag-ahead of time, pagkapamili nyo ng Wednesday ng hapon, yan, linisin nyo na yung meat or yung pork. Tapos, pwede na nyo siyang i-marinate. Nakalagay naman doon kung saan nyo siya i-marinate. Sa soy sauce, lagyan nyo na rin ng paminta, sugar, tsaka water. Tapos, wag kong itatapon yung pinag-marinatean, ha? Yun din yung gagamitin yung pagpapakuluan sa nyo. Simmer lang po, ha? Simmer lang yung gagamitin nating cooking method ng meat. Simmer lang, ha? Hindi boiling. Simmer. Ano ba pagkakaintindi nyo or pinagkaiba ng simmer at saka boiling? Okay, tatalakayin natin yan today kung hindi nyo pa masasabi. Okay? Share screen lang ako. Wait lang ha, alisin ko lang yung time. Ba't naka-time ito? Nag-automatic next to eh. Wait lang ha. Okay, let's start. So once again, good morning to each and everyone, or good morning training. So welcome to JDBP TVL 2021-2022 Cookery LC2 training. So HED.
So I will be your trainer, no, Mr. Ryan Q. Manaligod. Okay, so yun na nga, I already mentioned naman na sa inyo what would be our agenda or our lesson for today, no? It's all about preparing and storing of meat dishes. Okay? Okay, so yan, yung topic natin ngayon, prepare meat dishes. So, not just only preparing, no, ang pag-uusapan natin dito, but also, we need to understand also the objectives of this core competency of cookery. So, may mga objectives din dapat tayo malaman dito or ano ba yung target goal natin ng dapat nating malaman pagdating sa core competency na ito. Okay? So, the objectives of this lesson is at the end of the session, the lifetime learners or learner must be able to perform his and class, cook meat cuts for service. Yan, even though yung mga yung cuts, different type of cuts natin, especially when it comes to the raw meat, yung paghilaw pa siya at saka pagdating din sa preparing na no, pag i-prepare na natin yung dish, syempre may iba't ibang cuts tayong ginagawa or appropriate cuts that we are using para sa meats natin, especially what kind of dishes yung gagawin natin. And also, present meat cuts per service. Oh no, how will we are going to present, no? And we have techniques or standards of presenting the meat cuts and also the storing the meat, yung proper na pag-store natin ng meat. Siyempre, di ba yan na ngayon nasabi ko sa inyo nung before na our meats are the most contaminants of microorganisms or bacteria kasi nga they are flesh. Laman sila, di ba? And also if they will be exposed, no, 4 hours in a room temperature, di ba? Sabi ko sa inyo, they could get the contaminants, no, the bacteria or the microorganisms. So be mindful when it comes to the storing of your meat, no, the proper way or the standard way of storing of your dishes, di ba? Kasi kapag hindi nyo na-store siya properly, of course, ano mangyayari? Di ba madaling nasisira or mabilis siyang anuhan ng contaminants, di ba? Okay? So, ayun yung kailangan natin isaalang-alang pagdating sa ating storing, di ba? Kasi kapag hindi natin nasunod yung proper way, of course, nasisiraan tayo ng meats natin or ng product natin, di ba? So, yan. Okay. So, ano nga ba pag sinabi nating meat? So, meat, it refers to the edible flesh of animals. Ano ba pag sinabi natin edible? For example, sa mga decorations ng cakes natin or during the presentation, di ba may mga tinatawag tayong edible flowers, edible gold, di ba kahit gold edible na din, edible
Yung mga garnish, nakakain. Yes, thank you Dorothy, di ba nakakain? Pag sinabi nating edible, it can be consumable, no? Or it could be intake, nakakain, di ba? So, it refers the edible flesh of the animals. Halos wala naman tayong tapon, no? Pagdating, or may mga part lang talaga na, especially if when it comes to our meat, is the bones, di ba? Yung buto lang, syempre, hindi natin kayang kainin yun. So, it's more on the flesh, no? Flesh of the animals. And also, meat is a animal flesh that is eaten as food, no? Okay, next. So what we eat are the muscles of animals. Okay? Yun yung kinukonsume natin sa kanila, no? Or yun na yung nakukuha natin, no? When we are going to eat, no? The meat of an animals, yung muscles nila. So meat and poultry are excellent nutrients sources of. The first one is the protein. Pag sinabi natin protein, builds and repairs body tissues, make you feel fuller longer. Ayan. Yung protein, ito po ay isang nutrients na kung saan ito po ay source ng ang pangunahing trabaho po ng protein. If we intake proteins, no, ang trabaho po nito sa katawan natin is to repairs our body tissues, no? Yung mga body tissues natin. And also, ang proteins, no, siya rin yung tumutulong to heal yung mga ano natin din, di ba? Yung mga, for example, yung mga sugat natin, no? It also help our tissues, body tissues, no? And also yung iron. Yung iron naman, it helps carry oxygen to body tissues through blood. Help produce energy. Ayan yung ano naman ng iron. If we eat meat and poultry products or meat and poultry, yun nga, products, di ba? So yan, yung iron naman, it's carry, no? Or it helps carry oxygen to the body tissues through blood. Yan, yun, even sa ano natin, di ba, if we study the human body, no? Yung ugat natin, na pinagdadaluyan ng ugat, ng dugo natin, no? There are oxygen there. Siyempre, kapag walang oxygen nyo doon, it could add the result ng blood clot, di ba? So, yun, it maintain, no? The correct flow of the blood, no? Sa mga body tissues natin, and it helps also produce energy. Siya din nagbibigay ng energy sa katawan natin. Yan. Kaya kapag hindi kayo kumakain ng meat or ng any other kinds of meat or even the poultry products, yan, wala kayong energy. Of course, your body cannot produce energy. Lag kayo matamlay. And also, it is a good source of B vitamins. Yung B vitamins naman, it support metabolism. Yan. Ano ba yung metabolism? Mga anak. Ano pag sinabi nating metabolism? It is the process of where our food digested, no, or yung paano na ano yung mga kinakain natin, pinaprocess ng katawan natin, di ba? So of course, napupunta siya sa ano, di ba? Sa mga intestines natin, di ba? Of course, yung ano nun, yung ang nangyayari doon, kinukuha nun yung mga nutrient sources na yung mga kinakain natin. So, it also helps the metabolism of our body and also maintain healthy skin and muscle tone, enhance immune system function,
and promote cell growth. Okay? So, yan yung most three na nutrients that we could get eating of meat and poultry products. Okay? So, the compositions of meats consist of water with 75%. Remember this, no? Yan, may water content siya kahit sabihin yung ano, no. Our meat consists of 75% water, 19% of protein. Yan, may fat din siya syempre, di ba? Especially yung mga high cholesterol meats natin, di ba? Nakakapagpataba talaga siya. Yan, especially din yung mga pag sinabi natin intramuscular, mostly ang function nito sa mga bones, no? 2.5% and carbohydrates with 2.3% yung carbs. Ayun naman, di ba, yung most nating pinagkukunan ng source of energy, yung carbohydrates, yung carbs na tinatawag, di ba? Even in our rice or into our starch, we have carbs, di ba? Tama po ba? Meron din tayong carbs when it comes to our starches or specifically sa rice. Yan, kahit sabihin mo nagda-diet ka pero hindi ka nga, kumakain ng mga meat products or taba ng mga meat products, pero ang lakas mo naman mag-rice. So, yung rice natin ay maano din sa carbs. Okay? And especially yung mga nagda-diet, no? Or yung may mga diet na ginagawa. So, they are really specific, no? Or talagang maintain nila yung or carbohydrates. Carbohydrates, one of the source, no? Ano din, prepare our meats, no? So, first one is the high heat develops flavor. Okay? Pag sinabi nating high heat develops flavor, the Maillard reaction occurs when the amino acids, ano yung tinatawag nating amino acids? Tsapa pa kayo? Salita nga kayo. Dito po. Nandito sir. po. Dito, sir. Nandito po. Ay, yan, thank you. Akala ko wala na ako kasama. Hindi ko kasi nakikita yung ano nyo. Yan, so amino acids. Ano yung pag sinabi nating amino acids? Yan, marami tayong makukuha talaga nutrients when you are going to eat the meats, no? Especially meat products. Hindi lang basta amino acids. Yeah, so the Maillard reaction occurs when the amino acids, yung pag sinabi nating amino acid, hindi siya acido ha. Amino acids are organic compounds that contain amino and carboxylate or CO2 functional groups along with the side chain specific to each amino acid. And also, amino acids are molecules that combine to form proteins. Yan yung nagpo-form. Or sila yung nagpo-form to be a protein. Ano ba ang protein? Amino acids and proteins are the building blocks of life. Okay? Supports our body. Amino acids. Ano ba pag natin nagtitake tayo ng amino acids? So they are the healing and the repair of our body. Sila yung nag-heal and nagre-repair sa mga body tissues natin. Normal digestion. Yan, assisting the creation of growth of muscles. Yan, syempre di ba alam naman natin that if we are eating meat products, no, especially yung mga yon,
Sila talaga yung nagbibigay ng sa nutrients sa mga bones natin or the function, the connective tissue, even the connective issues, diba? Connective tissues and skin. So yan, so it occurs when the amino acids and sugars, yan, no? The protein in the food are subjected to heat, which causes them to combine. It in turn, hundreds of different flavor compounds are created. These compounds break down to form yet more new flavor compounds and so on and so on. Ayan, so kapag sa high heat developed flavors, ayan yung especially yung ginagamitan natin ng torch. Torch nga ba yun? Torch, diba? Especially if we wanted to roast the skin or the meat. Parang nire-roast natin through torch. Tama ba? Pag gusto nating i-burn yung texture. Apo. Yan, high heat yon, high heat. Sa high heat, hindi lang yung yung skin niya yung but also ayun, na-affect din yung nutrients that the meat contain, yung meron yung meat, tapos of course, nag-a-add din siya ng different kinds of flavor pag ginagawa natin yung process na yon when it comes to high heat. Siyempre, di ba, especially kapag sa high heat, nagto-toast tayo, nagro-roast, di ba? Roasting, no? Yan, di ba, sa roast na kapag tayo, especially kapag ang lahat naman ng meats natin has tawag dito, may natural flavor siya and sugars, di ba? Pag siya is natusta or dumaan sa high heat process, nagde-develop ito ng panibagong flavor. That's why napapansin nyo sa ibang preparation ng meats natin, di ba? Tino-torch siya kasi it adds flavor to our dish that we are making. So, low heat preserves moisture naman. Kanina is high heat. Ngayon, low heat naman. Kumbaga, dinahandahan yung proseso ng pagpapainit or pagpapadaan sa apoy. Okay? So, for large cuts of meat or poultry, we often advocate a low and slow cooking method. Ayan na, slow and low cooking method. This approach allows the center to come up to the desired internal temperature with less risk of overcooking the outer layers. Di ba familiar ba kayo dito sa low heat preserved moisture na to? Especially, sabihin natin sa sa mga thick cut ng meat, yung makakapal ang slice or hiwa, for example, kung nasa picture. Diba? Kapag sobra sa lakas yung heat natin, diba? Or yung apoy natin, nasusunog agad yung outer layer part or yung outer part agad, diba? Tapos, hilaw pa yung loob. Nahihilaw yung loob. So, yung low heat process is like simmering, no? It's like simmering, pero kasi pag sinabi na natin low heat process, wala tong water. Low heat preserved moisture, ito po talaga ay tuyo, no? The meat itself lang talaga, idadaan mo siya sa heat process na napakahina para ka lang nagsisimmer nga, yun yung sinasabi ko. Tapos, para lang ma-balance natin, no? Hindi agad masunog yung labas, yung outer part ng meat, and also maluluto din yung loob, yung gitna or yung loob ng meat. Di ba ganun din yung ginagawa natin, especially kapag sa chicken, di ba? Especially if we wanted to make sure sa fried chicken natin, di ba? Tama ba? Niluluto dapat siya or advisable talaga siyang lutuin in a deep fry. Diba? Pansin nyo rin naman siguro yung sa mga sa mga fast food chain na nagtitinda ng mga chicken, diba? Kasi kapag hindi siya deep fry, you need to turn it or to turn pa, diba?
Tapos, ang hirap din masabi kapag kung maluluto ba agad yung loob or yung inner part of the dish or of the meat, di ba? So yan, that is the process of, or that is the ng low heat preserved moisture. Para maging balance siya or sapat lang para sa outer part and yung inner part ng ating meat. Balance lang yung pagluluto, hindi yung maluluto agad yung labas, sunog na yung gitna, hilaw pa din, di ba? So, ang gagawin natin doon, hindi high heat developed flavor, especially if we wanted to make sure that luto yung loob or yung gitna ng meat. Okay? Next is match the cut of the cooking method. Yan, even the cuts of our is minamatch natin. So, tender cuts with little connective tissue generally came from parts of the animal that receive little exercise. Yung loin. What is the loin? The area along the back of the cow and the pig. Yung likuran nila, yung parang backbone nilang part. Okay, yung likuran. Okay? These cuts respond the best to quicker. Yan, quicker. Mabilisan. Dry heating cooking method. Dry hot to yun, hindi po yung may liquid. Walang halong liquid to. And such as grilling or roasting. Sila yung kumbaga, sa part ng if you wanted gusto nyo ng mabilisang pagluluto, especially to your meat, tapos gusto nyo lang siya i-grill nyo lang siya o kaya i-roast nyo lang siya, or using the dry heat cooking method, yun, the best part of the meat that you could use is yung loin natin. Yung loin part. Okay, ng meat. Kasi sila yung medyo thinner ang skin, tapos madaling maluto. Kaya yun yung ginagamit natin, no? And also, don't forget about the carry-over cooking. So, since the temperature of meat will continue to rise as it rests, the effect called carry-over cooking. Meat should be removed from the oven. Yan. Kapag na siya nag-exceed na or nakuha na natin yung tamang heat temperature or yung tamang temperature niya, okay? So, the meat should be removed from the oven or grill or pan when it is about 5 to 10 degrees below the desired serving temperature. No? Most probably or most commonly, beyond to the 5 to 10 degrees. Kapag na siya, paluto na, malapit na maluto, no? Alisin niyo na sa apoy, no? Of course, kapag kasi, di ba, syempre, ang meat, mapapansin niyo pag napasobrahan niyo sa luto, hindi na siya ganun kaganda yung texture, tapos yung flavor, yung natural flavor niya nawawala na. Of course, natutusta, nasusunog, no? Carry-over cooking doesn't apply to poultry and fish. Why? Only to our meat. Sa tingin nyo bakit? Kasi ang our poultry and fish are those meat or kinds of meat na madaling maluto, di ba? Tama ba? Chicken, di ba? Madali yung masunog. Yung especially fish. Hindi mo siya pwedeng pag kinumpare mo siya, pag try mong iprito yung fish at saka yung isang pork, mas madaling maluluto yung fish because of the skin and the texture are different, no? And mas thinner kasi yung skin nung or hindi siya ganun karami yung fat niya unlike the our meat. Next is why resting meat is essential yan. So the purpose of resting meat is to allow the juices. Ano yung juices na sinasabi dito? Yung natural flavor ng meat natin or yung lumalabas na parang fat or oil ng ating meat. So which are driven to the center during cooking. Ayan, especially, di ba, pag igigisa nyo, di ba napapansin nyo pag nagigisa kayo, kuwari, igigisa nyo yung meat or yung pork.
Di ba naglalabas siya ng ano niya, sariling fat? Tama po ba? Yung may mantika ka Opo. nilagay. Kaya pag nagigisa ba kayo ng especially meat, na may meat yung ingredients ninyo, nilalagyan nyo pa ng mantika. May iba naglalagay talaga pero small amount lang. Pwede naman yun. At least 1 tablespoon or 1 teaspoon is enough. Tapos, try nyo nang ilagay yung, kung gusto nyo igisa na, isaute siya sa onion and garlic, pwede naman na, no? Tapos, yung tinatawag natin sangkutsa, alam nyo ba yon? Di po. Opo. Yung sangkutsa, diba, kumbaga palalasahin natin, o yung palalabasin natin yung natural flavor ng meat. Yun nga, during the sauteing, tawag kasi nung iba din sangkutsa ba yun? Sangkutsa ba? Tama ba yung ginamit kong term? Diba? Nagpapalabas tayo ng normal tuloy, ng natural flavor ng meat. Diba? Papansin nyo pag nagpapakulo kayo, kahit pakuluan nyo lang sa konting tubig, yung pieces of meat, diba? Nagiging oily. Kasi, especially sa pan, diba? Kasi nilalabas yung natural fat niya. So, yon. So, the purpose of resting meat is allow the juices, so which are driven to the center during cooking to redistribute themselves throughout the meat. As a result, the meat has rested will shed much less juice than meat sliced straight after cooking. Okay? Next tayo. Market forms of meat. Yan. Di ba yan, yung mahilig mamalengke or how we could buy or where to buy our meats, no? The market forms of meat. So, market forms of meat. So, the first one is the fresh meats. Fresh. Yung especially sa mga pag nabili mo siya fresh from slaughterhouse, sa mga slaughterhouse. Meron ba dyan sa Pasig ng mga ganun, mga nagtitinda yung fresh na katay pa lang yung meat? May mga ganun kayong nagbebenta dyan? Yes, sir. Kasi sa mga probinsya, kaya maganda din talagang tumira sa probinsya, no? For example, yung kapitbahay nyo may hog growers or yung babuyan, di ba? Yan, kapag may palakihin silang mga pork, di ba? Yan, papatayin nila yon, tapos doon mismo sila mismo magkakatay, tapos ibebenta nila ng kilo-kilo yon. Tapos fresh pa talaga siya, may dugo-dugo pa. Ayun yung mga tinatawag natin fresh meat, di ba? This is meat immediately after slaughter or slaughtered. Kinatay. This is meat immediately after slaughtered or pagkakatay pa lang without undergoing chilling or freezing. Hindi pa siya dumaan ng refrigerator or hindi pa siya pinalamig. Hindi pa siya even prinases. Talagang fresh talaga siya. Pagkakatay, binenta na sa'yo. Yung sa palengke kasi, though they are still fresh naman, yun, fresh pa din naman yon, pero yung ano kasi doon, hindi yun dun mismo kinatay. Kasi meron talaga, yun yung sinasabi ko sa inyo, meron kasi ibang palengke or ibang nagbebenta na fresh from the slaughterhouse, tapos binibenta agad nila. Kaya mapansin nyo yung meat na talaga niya, may dugo-dugo pa talaga. Unlike to the other forms or to the market forms na chilled na siya or na frozen na siya, no, dinaan na siya through refrigeration. So, another one is the chilled. Yan, chilled or pinalamig lang. So, this is the meat that has been cooled to a temperature just above freezing.
ng 1 to 3 degrees Celsius lang. Within 24 hours after slaughter. Yan, pagkakatay, yan, inilagay pansamantala for sa refrigerator with the temperature of 1 to 3 degrees Celsius for 24 hours. Yan. For example, nagkatay si hog growers. Tapos bukas niya ibebenta sa palengke. Pa. So yan, yung mga chilled. Chilled lang siya ha, wala siyang yellow talaga or hindi siya frozen. Kasi di ba iba pa rin, yung mga nakikita nyo po sa mga anak supermarkets. Yun, chilled. They are chilled meats. Another one is cured meat. Ito yung process na. No? Are meats product that have been treated with a curing agent solution like salt. Yan, yung may mga na siya, condiments. Condiments are preservatives. Sodium nitrate or salitre, sugar, and spices. No, yung brining natin ginagawa. Ayan, yung mga cured meats natin, especially sa ham. Tama ba? Yun, ginagamitan nyo ng sodium nitrate. Yung mga processed meats natin, yung mga tapa, tocino, langgunisa, yun ay mga cured meat. Okay? Another one is the frozen meat. Ito talaga yung may yellow, no? Are meat cuts frozen to an eternal temperature of -40. Kanina 1 to 3 lang. Hindi pa siya umabot ng 0 to negative. No, yung chilled natin. Ito naman is -40. Yung mag-yellow na talaga siya. Okay? So, yan. Yung frozen meat natin are the meats, yan, specifically yun yung mga ina-export or import, no? Sa mga malalayong lugar. Kaya that's why they are intended to be frozen. Kasi if not, kung siya ay ibabiyahe pa for a long period of time, of course, mangyayari sa meat kapag hindi niya especially kapag siya na-expose siya sa isang room temperature, diba? Because they are fresh or a flesh, diba? That could attract bacteria and microorganisms. Yan is kasi ang pag-froze natin ng mga meats natin is the way na syempre it could help our meat to extend and to maintain the freshness as well. Okay? Po ba natin differentiate yung the market forms of meat natin? Nasundan naman po ba si Sir? Opo, sir. Okay, thank you. Next tayo. Canned meat. Meron ba sa ating mga ganito? Sa ibang bansa meron, alam ko. May canned meat ba tayo? Dito sa ating bansa. Parang wala, no? Nakadelatang mga meats. Wala, no? Tama? Corned beef. Corned beef? Made from beef ba talaga yun? Pwede. Oo nga pala, no? Corned beef. Corned beef lang. Parang yun lang, no? Yun nga lang ba? Meron pa. Meatloaf. Meatloaf. Oo nga pala, meatloaf. Kasi may mga kasi yun eh, may mga may mga tenderizer or mixture with na yun, diba? Pero that is a canned meat nga naman. Oo. And yung meatloaf kasi, it's not 100% meat anymore. May halo na siya, no? Yung mga tenderizer, spices, especially flour.
Ano? Kaya na-form siya, yung meatloaf, diba? Yan, yung corned beef naman is more on the spices. Yan, are cooked meat products and only required to be reheated. Yan, yung mga nire-reheat lang natin. Yan lang, no? Kasi sa ibang bansa, meron talaga silang parang itsurang jerky. Yan, mga ganyan jerky. Meat talaga na nakakan or nakabote. Ito yung jerky. Natawag natin jerky, slices of meats. Sila din po ay may mga spices para to prolong, no? To prolong the shelf life. Napatagal yung buhay nila while they're on the, process din sila. Yun, lalagay sa can, kaya sa bottle. So, yan. Also, we have dried meats, dehydrated meats. Yan, yung pinaarawan, pinatuyo sa init ng araw. Yan yung mga ginagawang beef jerky specifically. Yan yung pinatuyong karne sa araw. Hindi in oven siya, ha? Through sunlights. Meats from different animal. Ayan. Pasok na tayo sa different kinds of cuts. May mga alam ba kayong kinds of cuts? Pagdating sa natin, sa meats. O, bukod dun sa nabanggit ko na kanina, loin. Diba? Tama ba? Pork chop, hindi cut yun, ha? Or different meats from different... different animal pa pala ito, hindi pa cuts. Sorry. Ano ba mga kinds of meats natin? Or ano? Beef. Ano pa? Pork. Ayun lang. Pork and beef lang. Chicken. Meats, yes. Could be chicken. Pero hiwalay kasi yung discussion natin. Pwede naman yun, pero may hiwalay tayong discussion sa poultry and game products. Ano pa? Hindi ba natin makukonsider dito ang kambing? Kasama po. O, ano pa? Lahat ng four-legged animal that eats grass. Kala ko aso. Aso. Makakain ba ang aso ng grass? Sir, four-legged. Four-legged din siya. Pero di ba sinamahan ko naman ng alam ko naman sabihin nyo, pusa sir. Hindi, yung mga musong kumakain ng grass. Alam Yan po. sila yan. Ano yun? Yun lang alam natin, mga kambing, local natin yung kambing. Kabayo. O, kabayo, di ba? Horse. Pwede din dyan sa meat, di ba? Deer. Deer. O, social deer. Ano pa? Swan. Ano na? Ano sabi ni Jolo? Lamb. Lamb. Ano ang lamb sa Tagalog? Tupa. Upa. Tupa. Yan. So, yan, alam niyo naman pala sila. So, Sitwason, meats from... Ano na? Sitwason. Sitwason pala. Yan, so, di ba ang astig ng pork natin dito naka-shades? So, pork. Meat from domesticated pigs. Pigs pala dapat ginagamit mo, sir, pag animal pa siya or live animal pa. Pork siya pag flesh na or meat na siya. Okay, sorry kanina, ha. Yan, pigs, typically high in fat, commonly slaughtered 1 year or less of age to ensure tender cuts. Yan. And actually, yung mga babies na pig, no, pwede na siyang i-slaughter after of 1 year or less na mag-edad sila.
Para lang ma-ensure natin yung tenderness ng meat. Kasi kapag hindi wala tayong machuchu or anong texture ng tenderness niya pa. Kasi napaka-ano pa niya. Kumbaga, sa bata, hindi pa pwede, no? Kaya may kinukuha din tayong age of, desired age, no? Desired age pag is-slaughter natin ang mga kinds of animals, especially the meats. And especially pag sa pork, if we were not going to follow this, syempre, we could not, ensure, no, the tenderness or the texture of the meat. Okay? Kaya be mindful din kapag sinabi niya, ay, pwede na. Di ba pansin nyo rin kahit sa mga lechon ngayon, di ba kasi napakamahal ng lechon, tama ba? May mga maliliit ng lechon, Opo. di ba? Opo. So, pero may mga pa rin sila iniisip na edad ng meat na kung saan, ay ng pork, ay ng pigs, or ng animal, no? Syempre may age pa rin siya just to get, no, especially if they wanted to make sure that their product is high quality or standard quality, have the standard quality, diba? Especially pagdating sa flavor, sa texture, yan. Kasi kapag hindi, medyo alanganin pa siya. So next one is beef. Isa sa mga comedy to, no? Parang ito ata yung nasa Kung Fu, Kung Fu Cow. Napanood nyo ba yun? Yung Kung Fu, yung bakang ng Kung Fu. Medyo matagal ng palabas yun, ang pamagat, no? Yung comedy na Kung Fu. Yung bakang ng Kung Fu siya. Kalaban ng lalaki. Ayan, so beef, no, meat from cattle over 1 year old. Yan, dapat supposedly, or it must be 1 year old. So, ganun din kahit sa pork, no? Sa pork. Or sa beef, sa pig natin, no? Dapat 1 year old and above siya pag nagkatay tayo ng beef natin. Just to get the tenderized, no? Texture of our meat. Yan, lamb or tupa. Nakadila pa yung tupa. So, lamb, the meats of domesticated sheep, no? Family of sheep siya. Or kasama na din dito yung kambing natin, yung local natin. Yung kambing. Kung nakakain na kayo nito, lamb. Ako kasi hindi ako pala kainin ng ganito. Nakakain na. Yung kambing. Opo. Naangguhan kasi ako sa kambing. Kalderetang kambing. Pero yung iba sarap na sarap. Maanggo kasi, no, talagang amoy niya kasi yun, di ba? Tama ba? Hindi talaga siya maaalis. Maaalis naman siya, pero mababawasan lang. Tama? Depende sa nagluluto, sir. At talagang naaalis siya. Opo. Oh? Paano ba inaalis yung anggo, yung amoy nung kambing? Hindi ko alam, sir. Tatay ko nagluluto. Ayun, alamin mo sa tatay mo, ha? Tapos turo mo sa akin. Kasi yung kapatid ng nanay ko sa probinsya, may alaga silang kambing. Yan. Pair lagi yon. Tapos tuwing magbe-birthday yun yung kinakatay, kambing. Hindi ako kumakain ng kambing kasi nga ang anggo. Alam niyo yung amoy ng anggo? Parang sa kabayo din, di ba? Tama? Ganun din yung amoy. Yung pala naalis pala siya talaga. Akala ko hindi. Talagang naiiwan. Kasi may iba rin naman kaming nakakain minsan. Pero nalilesen, no? Or nababawasan. Yan. Sarap na sarap sila pa naman sa kambing. Lalo na pag ang luto. Yung parang sisig. Yun. Hindi ako makain ng kambing. Kasi ang anggo, ang nung amoy, no? Maanggo. Yeah, especially din mapapansin mo din yan kapag sa
sa meat ng horse, di ba? Yung lamb, wala tong anggo. Yun nga lang hindi ko type yung texture na nababaguhan ako. Yan. So, yan. Another forms of our cara beef or yung carabao. Meat from carabao. Cara beef tawag nila. Yan. So, yan. Kalabaw. Nakakatikim na kayo ng meat ng kalabaw? O Opo. hindi pa? O? Ano siya? Para lang din siyang baka? Parang ganun, sir. Kadalasan tinatapa. Kapag hindi beef, carabao meat ang pinagtatapa. Ganon. Ano pinagkaiba ng sa texture niya or sa flavor? Makunat lang ng konti, sir. Ang kalabaw. Opo. Okay. Di pa kasi nakatikim ng... Doon sa province namin may nagkakatay ng kalabaw, pero para kasi mas makapal din ang ano nito. Balat, di ba? Saka mas mahal, sir. Mas mahal siya? Swerte na lang pag tinamaan ng kidlat. Libre bibigay. Mahal pala pag kalabaw. Okay. Ayun. So, yun. Next is chivon. Chivon naman is meat from deer or goat. Yan, yung chivon natin. Yan, social cup. Yan, goat. Kambing. And deer. Chivon. Yan, hindi pa nakatikim ng deer ever. Pero sabi nila parang maganda yung texture nito, yung ng deer. Pero I don't know kung talaga ba. Veal. Yung veal naman, ito po yung calf, yung anak ng baka. Okay, so veal is flesh of a young calf with 4 to 5 months lang siya. Diba? Kasi alam naman natin that all we know naman that the babies of the cow, no, are malaki talaga pag lumalabas. So, even 4 to 5 months, pwede nyo na siyang i-slaughter, no, or katayin just to produce a meat from it, no, yung veal, yung mga young ano natin, mga young meat. Yan, syempre maganda yung texture niyan kasi young, hindi pa ganun kakunat tulad ng mga parent na animals, no? Or cows specifically, kasi bata talaga pa sila or hindi pa ganun kaano yung skin nila or texture ng kanilang body. And 4 to 5 months pwede na for a veal or a calf. So, meat cuts, yan, pasok tayo sa meat cuts. Yung tinatanong ko sa inyo kung may mga alam kayo when it comes to meat cuts. Okay, so first one is, oras na 9:12, bilis ng oras cut in the pig carcass. Yan, yung mga cut ng pigs. Meron lang naman tayong ilan sa beef, sa pork. Diba? Sa pig. Yan, pag ginagawa natin sisig, anong ginagamit natin dito? Yung head, diba? Alin pa yung tail. Tama? Alin pa? Tsaka yung hand, diba? Or sisig. Head lang, sir. Head lang ba? Head and tail. Yeah. Head and tail, diba? Mascara. Head and tail. Yung pisngi. Yung head and tail, kasama na lahat. Yung tenga, yung pisngi, di ba? Tsaka tail. Yung iba naglalagay ng tail. Ano na? May buto pa rin niya. May buto pa rin. Pero hindi siya ganun katigas. Opo. Di ba? May lumalaban siya pero hindi siya tulad ng bones talaga. Di ba?
chewable pa rin naman siya or na ano yan. So, cut of the pigs, we have head, spare rib roast, blade, hand na 4, belly, yan yung loin, ito yung loin, yung bandang palikod, no? Ito yung pinakang manipis na part, no? If you wanted to grill, to roast, no? Especially using the meat of a pig. Tapos yung leg and ham, ito. Mas malaman kasi to, di ba? Yung leg or yung ham na tinatawag, mas malaman kasi to. Even sa sa pork chop, di ba ito yung ginagamit? Dito kinukuha. Kaya sabi ko sa inyo, walang cut na pork chop, ha? Klaro po ba tayo doon? Clear na tayo doon? Walang cut ng Opo. walang cut na pork chop. Okay? Yan yun. Leg or ham. Doon siya kinukuha. Or sometimes, sa loin din. Diba? Minsan din yung iba nga, kinukuha din yung pork chop nating nabibili sa palengke, diba? From the belly. Napapansin niyo yung ano nung meat or nung animal, diba? Yung dede, nung doon siya kinuha. Doon siya kinuha sa belly. Sa cow naman, yan, marami tayo sa cow. We have the round, yung shank. Yung shank, ito yung ginagamit natin most probably yung sa mga nilaga, no? Yan, magandang gamitin for Then, shank, sirloin, top sirloin, tenderloin, bottom sirloin, flank, short loin, rib, plate, chunk, shank, and brisket. Yan. So, sa head, wala tayo masyadong ginagamit, no? Or kinukuha pagdating sa cut ng cow. Sa pig, pwede, di ba? We use sisig, kaya nga nasabi ko sa inyo yung ginagamit natin yung typical or yung local dish natin when it comes to pork head. Yan. Sirloin, top sirloin, tenderloin. Yan yung mga loin, no? Especially kapag yung pag gusto mong gamitin is beef. Yung mga sa steak. Dito lahat yon sa part na to. Pag gusto nyo mag-steak. Yan. Good for, po ito? For steak dish. Pag gusto nyo mag-steak. Yan yung sabihin yung part. Pwede po bang pabili ng sirloin cut or short loin cut or tenderloin cut kapag gusto nyo mag-steak. Siyempre, pag rib, mabuto na to. Yan, dinagdag lang natin yung sa deer. Ganun din. Rump, may leg din tayo, shank, flank, no, yung babang part nila, tenderloin, loin. Yan lang meron meron sa deer, no, meron lang loin and tenderloin. Unlike sa beef, marami. So, may bottom loin, may sirloin, yan, shoulder, leg, at saka neck. So, yan, hindi rin ginagamit or madalas gamitin for cooking preparation yung head. Kaya napapansin nyo, no, especially sa mga Americans, that they are going to hunting. Pine-preserve nila yung head at dinidisplay sa bahay. Yan, sheep. Yan, lahat sa sheep ay gamit na gamit. Ano? Yan, even pala sa sa pork. We use the tongue. Di ba for sisig? Tama ba? Dila?
Sa lengua, sir. Lengua ata tawag yan. Ayan, lengua. Another, yung local natin term, di ba? Lengua. Yan, so sa ship lahat gamit. Kaya din siya tinawag na magandang ano ng part ng ano no. Kasi though ngayon naman sa port, nagagamit na natin lahat ng cuts niya or lahat ng part niya. Pero talaga sa ship, walang tapon halos, no? Yan, we have the head, cheek, tongue, neck, yung shoulder, breast part, di ba? Foreshank, hind-shank. Pag foreshank, yung harapang paa or leg. Hind-shank, yung likurang leg. Yan, loin, sirloin, and flank. Tapos yung leg, of course. Where we buy meats? Of course, we buy meats sa the supermarket, sa mga butchery shop. Sa atin kasi, yun yung tinatanong ko sa inyo kung sa atin dito, or sa inyo dyan, may mga butchery shop or sa mga slaughter, pagkakatay, binibenta agad mismo dun sa lugar. Yun, butchery shop. Meron ba dyan sa Pasig ganun? O talagang palengke lang din? Tapos, yan, mga supermarkets, meat shop. Yan na, iba pa yung butchery shop sa meat shop. Ito kasing meat shop, dinideliver na lang din sila, no? Hindi sa kanila mismo in-slaughter yung meat. Pag sinabi kasing slaughterhouse or slaughter shop, dun talaga kinatay yung meat. Tapos yun may parang tindahan sila sa harapan. Tapos sa likod ng area nila kinakatay. Talaga malalaman mo, fresh talaga siya. So, meat today, boneless cuts. Ayan, yung tinatawag din nating pork chop, no? Halos kasi walang bones yun, di ba? Or mga boneless cut. Like to our beef, pork, and lamb, economical and suitable for quick and easy methods of cooking. For example, sa grilling. Kasi they are more on the meats talaga or laman talaga siya. Perfect siya for grilling lang talaga. No? If you wanted to cook or cooking of method of grilling, gusto mo talaga ng ano lang or types of cook is grill lang, perfect talaga to. Yung ating mga boneless, mga walang buto. Tapos, boned and rolled joints of meat. Smaller joints to reduce cooking time and making it easier to carve. Ayan yung may mga konting buto, no? Yung may mga maliliit na part ng buto, pero hindi tulad, o yung may mga joints lang, yung mga rolled joints lang. Pero, when it comes to cooking, madali pa rin yung process na. Ayan, especially kapag yung mga, desired din siya sa mga steak, pwede din naman siya for the steak, no? May mga konting buto, kahit papano. Pero pag talaga, merong ideal talaga sa steak, yung mga boneless cuts. And lean and extra lean cuts. Trim cuts of meat which are lower in fat. Ayan, yung mga iwas sa mga matatabang parts, especially if the dish is really intended to prepare na walang mga fats or hindi tabain or less in oil or less in fat, di ba? So, yun yung gagamitin natin. So, cubes of meat. Salt cut into cubes, ready for making stews, kebabs, and casseroles. Ayan, yung mga ginagamit nila sa kaldereta, apritada, yung mga naka-cubes na, cube cuts of meat. Diba? Kumaga nakakat na siya or already cut na by the slaughterhouse or by the seller. Lean means meat. Meat as stream of fat and means. Yan. Hindi iba pa to sa giniling ha. Ito po ay trinim lang from the fat of the meats natin tapos means siya. Means. Mini means.
Then, thin strips. Yan, yung ginagamit din natin sa mga teriyaki, pwede din for the teriyaki, especially if you're going to use meat. Yan, stir fry, stir fry. Yung mga nilahalo natin sa mga broccoli, mga beef doon, yung mga meats. Yan, meat is pre-cut into strips, suitable for quick cooking methods. Yan, more on the ano lang din siya, laman, ha? Pag tong thin strips na to. So, come and review on. Okay? First one, it refers to the animal flesh that is eaten as food. Ano sagot sa one? Jomel. Jomel. Ano sagot? It refers to the animal flesh that is eaten as food. Nakarisan ka, Jomel. Unmute ka na. Okay, meat. What vitamins builds and repairs body tissue makes your feel fuller longer? Abigail. Protein po. Thank you. Number 3, the meat that has been cooled to the temperature just above the freezing of 1 to 3 degrees Celsius within 24 hours after slaughter. JR. Unmute ka na. JR. Chilled meat, sir. Okay, chilled. Number 4. They are meat products that have been treated with salt, sodium nitrate, or salitre, sugar, and spices. They are meat products that have been treated with salt, sodium nitrate, sugar, and spices. Wala, nalimutan na agad yung cured. Diba? Cured meat. Number 5, cooked meat poultry products and only requires to be reheated. Cooked meat products and only requires to be nire-reheat lang natin. Wala, tinanong ko pa nga nito kung meron dito sa ating bansa nito. Abigail. Canned meat po. Thank you, Abigail. Canned meat. It is the type of meat that is dehydrated. Pinatuyo. Yes, Edwin. Jerky. Jerky yung classification or yung kinds. It is the type of meat that is dehydrated. Yun yung sample. Mga beef jerky, di ba? Angela. Dried meats. Dried meats. Thank you. These are trim cuts of meat which are lower in fat. Trim cuts of meat which are lower in fat. Tinitrim lang natin siya. Or from the trimming itself, tapos more on the low in fats na mga part of the meat. Halos kakabanggit ko lang ito kanina. Yes, JJ. Unmute ka, JJ. Sige, salita ka, JJ. Wala si JJ. Number 8. The meat is pre-cut into strips suitable for quick cooking method. Yung mga ni-strip natin. Lean and extra lean cuts. Okay, JJ, thank you. 8. The meat is pre-cut into strips suitable for quick cooking method.
Rogelio. Bagalay, number 8. Unmute ka na. Nagre-reason mo na naman ano. Number 9, the meat today which has smaller joints to reduce cooking time and make it easier to carve. Thin strips daw. Thank you, Rogelio. Di ba kayo makapag-unmute? 10. This is meat immediately after slaughter. This is meat immediately after slaughter. JJ. Abigail. Fresh. Number 10. Fresh meat. Okay, fresh meat. Thank you. So yan, have your break first. Mag-break po muna kayo. We will be back or we will continue by 10. Ano po? By 10. Wait lang. Yan, balik kayo ng 10, ha? Sige, mag-break muna. Balik kayo 10 eksaktong 10, ha? Mahaba yung lesson natin today, eh.
Okay, nakabalik na po ba ang lahat from our break? Diyan na po ba kayo? Opo. Ilan na tayo? Well, nasa na iba? Alas 10 na. Kanina nag 25 na tayo. Okay, so let's proceed to the discussion. Okay, what part of the cuts of the fork is this yung number 1, JJ? JJ, walang marinig sa audio mo. May naririnig kaming ano lang, sounds ng parang background. Okay, thank you, JJ. Next, number 2. JR. Loin, sir. Loin, thank you. Number 3. Jomel. Belly. Belly, thank you. And number 4. Number 4, Abigail. Leg or ham po. Okay, thank you. Next tayo for the beef or six. Number 6. No, andyan pa ba kayo? Yes, JR. Round, sir. Okay, 7. 7, Jolo. Nagbaba. Carl. Round, sir. Ano, Jolo? Round. Okay. 8. 8, Carl. Rib. Ribs, 5. Yung 5. 5, Edwin. Belly. Rib po. Okay, thank you. So, yan yung mga correct answer, no? Flank yung 10. Head, loin, belly, leg, plate, chunk, round, rib, leg, flank. Okay, easy ways to tenderize tough cut of meats. Ayan, paano daw natin matetenderize, no? Or madali natin mapapatenderize yung isang cuts of meat, especially kapag yung cuts of no meats or yung pagkakahiwa sa meats is makapal, no? Or mahirap hiwain, no? Paano natin siya madaling mapapatenderize? Yung mga tenderized tough, no? Cuts of meat. So we have easy ways to do that, no? Yan, medyo napatitigilan ako kasi nag-a-addict ako nung pumapasok. So, the first thing that you would do, no, especially for tenderizing tough cuts, is just beat it. Ano yung beat it na tinatawag? Hindi yung kanta ni Michael Jackson na beat it, ha? So, pounding... Yung maso. Yes, tama. Pounding meat with this mallet is a surprisingly effective way to tenderize it. Para ma-tenderize natin yung meat. The downside is that it can actually work too well, turning your meat into mush. Okay? So, yun nga lang yung ano niya, yung medyo
downside niya, no, or pangit pagdating sa texture. Yung pag minamasa mo siya, or pinupukpok siya, di ba? Tama, beat it. Yung pinupukpok natin yung laman, ano yung minsan ginagamit niya? Meron tayong talagang hammer na ginagamit doon, no? When pounding a meat, yung mallet. Yung iba naman, pag walang ganon, ang ginagamit yung likuran ng kutsilyo. Tama? Just to make or just to have a tenderized na texture ng meat. For example, if you wanted to grill the meat, kung gusto nyo i-grill yung meat, di ba parang pinupukpok natin siya ng likuran nung knife or nung mallet natin, ginagamitan ng mallet, di ba? Just to tenderize the meat, especially if you wanted that the texture is good, no, yung texture may maging maganda. Yun nga lang, pag napapasobra tayo when it comes to beating the or pounding the meat, ang nangyayari naman, nagiging mash siya or nagiging mash or parang yung texture niya, hindi maganda yung itsura, parang siya, kulukulubot, no? Pag napapasobra naman. Another one is slice it right. Hiwain natin ng tama. No? Slicing cooked steak thinly. Especially pag sa steak talaga, no? Para ma-tenderize natin yung meat ng steak natin, yung cuts natin na gawin natin sa kanya, wag yung sobrang kapal. Nang sa ganun, when we are going to cook it, maganda yung texture niya, no? At saka, luto talaga, no? Even the outside part and the inner side of the meat. The idea is to break up the long, no? Yung sobrang tagal, tough, mahirap, no? And meat fibers, so they are shorter. And those easier to chew. Kasi kapag sobrang kapal ng meat natin, yung pagkakahiwa ng sa mga meat natin, specifically, if that is grilled, if that is, inihaw, di ba? Pag especially, mapapansin ninyo rin yan, di ba? Sa mga cuts ninyo sa pork. Especially kapag, that is, nagluto kayo ng mga local dishes natin, kapag hindi natin nakuha yung tamang hiwa or yung tamang size ng hiwa or slice dun sa meat natin. Tapos, kapag niluto siya, minsan, parang chewy pa siya or ang hirap, ang hirap kagatin or ang hirap nguyain, di ba? So, make sure to slice it right. And that's why we have different kinds of cuts when it comes to our meat. Just to get the appropriate use of the cuts regarding with the dish that we are going to prepare. No, yung depende sa ipe-prepare natin. That's why meron tayong tinatawag, di ba mga sa atin may sa local terminologies of pabili nga po means di ba yung ginagamit natin sa palengke, which is wrong. We have different talagang or we have the proper terminologies pagdating sa different kinds of cuts. Hindi yung pabili nga po ng adobo cut, ay pahiwa nga po ng adobo cut, or pabili po ng adobo cut, pabili po ng pork chop, yan, no? But we have the proper way, no, or the proper terminologies, no, when we are going to ask to the seller or to the specifically sa meat na bibili natin, sa kind of slice, no, or cuts ng meat na bibili natin, hindi yung mga ganon. Okay, another thing that you could do, no, is to marinate with acid. So, yung acid kasi is an agent that could help, no, break down top meat. Yung mga, natin na meats, di ba? Yung, especially kapag sobrang, yung sa texture niya, pag sobra siyang makunat, yung acids na nilalagay natin, or the acids could help, no, to break down the yung pagkakunat, no, nung sobrang kunat naman, especially sa mga meat, if talagang naturally makunat talaga siya. So yun yung isa sa mga ginagawa natin is minamarinate natin siya with the acid or yung mga condiments natin like soy sauce, like vinegar, and other condiments. Okay, so soaking with a marinade made with lemon or lime juice, no, buttermilk, or even yogurt can help tenderize top
proteins. Yan, especially kapag talaga makunat siya tapos high in proteins talaga yung meat natin, that is the thing that we could do. No? Para lang maano natin, yung tenderness ng ating meat. Mapalambot natin siya, hindi ganun kahirap i-chew. No? Marinate with enzymes. So, pag marinating naman with enzymes, this is different with the acid, no? Several fruits such as papaya, pineapple, and mga more on the fruits, Asian pear, contain enzymes that help tenderize our meat. And more on the fruits and or fruits, yes, fruits. Ang ginagamit naman natin, yung rich in enzymes ng mga fruits natin. Kapag hindi lemon, no, lemon naman is rich in vitamin C, di ba? O we know naman, and acids yan talaga. Di ba? So, yon. And also, salting, use of salt, no? Heavily salting, yon yung pag ano natin, yung special kapag yung nung unang panahon, di ba? Natanong ko sa inyo to, nung unang panahon, nung wala pang refrigerator, or refrigeration process, yung nilalagay natin in cool temperature, yung mga ano natin, anong ginagamit natin, it also helped not just only with the shelf life of or to prolong the shelf life of our meat, but also, no, to, to tenderize our meat, especially the tough meats. Yan, tough cut of meats, and letting it sit an hour, yan, talagang oras talaga, or 2, before you cook it as effective way. Of course naman, hindi yan, kapag yan, syempre, all we know naman that salt is maalat, di ba? Of course, we need to, wash it afterwards. Pero, yung natural na nung meat natin, syempre, sinisip-sip niya yan, yung saltiness ng Pero, it's add flavor na rin as well. Yung nangyayaring yun, it helps the tenderization of our meat, no? So, effective way to break down tough muscles of fibers to fuzzy marinade needed. Slow cook, yung pag matagal na pagsisimmer, especially simmering. No? Yung mga may hirap na tough cut meats natin, anong gagawin natin? Slow cooking process. Simmering. So, cooking tough cuts of meat with low temperature, heat over a long period of time is great way to tenderize it. Diba? Ganun talaga, especially yung mga nagtitinda ng mga pares, diba? Yung mga local street foods natin, or yung mga sa ibang restaurants, diba? Mapapansin nyo yung mga meats nila, especially the beef, if that is a soup. Napakalambot nung meat, nung beef, di ba? Or yung laman nung beef. Because kasi dumaan talaga siya sa slow cooking process or sa sobrang tagal, no? Na niluto over the heat. So, tough fibers, collagen, and connective tissues will break down, no? Leaving you with tender or to tenderize our meat. So, yan, marami tayong paraan, no, to tenderize the tough cut of meats natin. Yan, basic preparation methods of our meat. So, the first one is washing generally. So, the only occasion in which you will have to wash meat is when it comes into contact with blood during preparation. Yan, kasi yung blood kasi, it is also a contaminant. And kapag hindi kasi po natin nalinis or naalis ng mabuti yung dugo from our meat, though in our steaks, it's natural. But in the sense of, but in the process of cooking naman yon, kaya natin napapatay yung mga microorganism or bacteria from it. Talagang dinaan siya sa certain temperature of heat. Iba pa yun, ha? Iba naman yung kaso nung ganon. Especially to our steak. Diba sa steaks naman talaga, pag we're going to eat or if we are going to order a
a steak, may dugo talaga yung iba, especially if that is rare. Alam niyo ba yung iba't ibang luto or doneness ng Opo. steak, di ba? Kapag may iba talaga, especially yung mga Caucasians, yung mga puti, di ba? Mahilig talaga sila kumain ng meat with bloods. Tayo lang talaga mga Pilipino ang medyo maselan, no? Or though, bibihira pa rin, especially in steak, ang kumakain ng with the bloods. Yung may blood, ano pa. Pero, aalis naman natin or we eliminate the microorganism or the bacteria from it, no? Because of the process of the heat that we are taking to the meat, no? Kung gaano natin siya katagal niluluto, and also the other ingredients, no, that we add from the marinating procedure. Okay? Yan. So, washing generally, no, yan, naalis natin mga blood stains. After washing, dry the food thoroughly with absorbent kitchen paper. Kitchen paper, yung para mga, yung tissue po natin to, kind of tissue na makakapal, especially in our kitchen. So, yun, i-dry nyo na po siya doon. Another one is the skinning. Pag sinabi namin na nating skinning, it's the most of the meat you dealt with has been already skinned by the supplier or from the ano pa lang, sa market pa lang or from the slaughter. No? Ay, yung another preparation that they are doing is skinning. Another one is dicing our meat. So, is dicing meat are diced when it is cut into cubes for various types of casseroles. Yan, yung pag different, depende sa luto na gagawin pa rin natin to. Siyempre, hindi mo kailangan ng isang diced meat kung magpe-prepare ka ng, especially, hindi mo nang pwede ibalot sa lumpia wrapper, di ba? Kung ikaw ay magpe-prepare ng isang lumpia, unit A, di ba yung giniling, hindi diced meat. So, mga diced meat yan, mga stew natin, yung may mga sauce, di ba? Curries, and dishes such as steak, kidney pie, and pudding. Yung cubes talaga or yung buo ang kailangan natin for the preparation. In special preparation of the dish. Another one is trimming. Tinitrim lang natin. Okay? Tinitrim lang natin siya. Trimming reasons for trimming. Ano ba yung mga dahilan ba't tayo nagtitrim? To improve the appearance of the cut or joint. Yun yung isa sa mga purpose natin or reasons natin why do our trimming the meats, di ba? Yan, nasa 25 na kayo, no? Attendance po ha. Ilan na nag-attendance lagi. So, letter B is, yan, 27 na. Mag-attendance ha. Yung iba hindi nag-attendance dun sa GC. Nag-attendance lang mostly 15, 18. Pero pagdating naman sa Zoom, pumapasok 25. Ganun. So, leave as much of the meat intact as possible, no? Dapat intact pa rin siya. Even though nagtitrim tayo, yes, nagtitrim tayo or nagbabawas tayo, at least the meat is still intact pa rin, di ba? Just to make it the texture lang din, maganda yung texture niya. No? At hindi siya mukhang nag-trim ka nga, pero hindi na siya yung mukhang presentable. Dapat intact pa rin yung meat natin pag kinat natin siya or trim natin siya. So, letter C is leave and even thickness. Yan, yung may kapal pa rin tayong sinusunod. Even sa mga fat natin, kahit sabihin pa natin trim siya. Where fat is to be left. How much fat you trim off will depend on the type of the meat. Depende po sa classification ng meat na gagamitin nyo. If that is a pork, that is a beef, that is a veal, no? That is a any kinds of meat, no? Depende pa rin yan. Sa preferences, kung ano yung gusto nating luto, anong types of cuts na gagamitin natin para sa dish, and the cooking process to be used. And letter D, remove as much greaseless, grills, and sinews as possible. Okay? May mga nire-remove din tayo, di ba? That's why, hindi lang naman tayo trim ng trim or nagka-cut ng trimmings. Pero may mga inaalis din tayo sa mga tinitrim natin, especially mga excessive fat.
ng meat. Yon. Kasi kapag, especially if pinakuluan natin yung mga ganun, naglalabas talaga siya ng sobrang ng sobrang excessive of oil or excessive fats. Yun yung parang scam, no? Yung scam na tinatawag natin. Number 5 is slicing. So, it is the cutting of meat by determining the direction of the grain or yung muscles natin. Di ba, sa ano naman natin, sa skin, is may sinusunod tayo. And even, of course, sa bones, di ba, if if the meat has a bone, or tatamaan natin yung bone natin, di ba, pag nag-slice tayo, iniiwasan din natin siya, especially yung mga ini-smoke, grilled natin, if that has a bone pa din, di ba? May mga cut tayo, especially sa rib part, di ba? Iniiwasan nating makat yung kapag kailangan talaga natin kasama yung bone sa meat, no? And cut across the grain. This is the particular important with tougher cuts such as steak, in which the grain is also quite obvious. Ba? You slice meat with instead of yung grain natin, no? From the fiber itself, the another one is the seasoning. We are going to ginagawa natin ng marinating to add the flavor to our meat. Bukod sa may natural flavor pa siya, if we wanted to improve or to palabasin natin yung talagang flavor ng ating meat, the process that we could do is also the marinating or yung seasonings natin na nilalagay. Hindi yung seasoning ng mga magic sarap ha. The natural flavorings or the natural seasonings that we have. Yung mga spices, condiments, no? So use white pepper or cayenne pepper on food which you want to keep attractive with white color. Ayan, yung mga white pepper. May mga white pepper po tayo. Bibihira dito sa Pilipinas yan, alam ko. Or yung cayenne pepper natin. Mga pepper to na kulay puti. No? Add salt to roast and grill after meat has browned. Adding salt before cooking will extract the juices of the meat to the surface and slows down the browning reaction. Diba? Ayun yung ginagawa natin sa pagsusalty, especially pag roast. Pag nire-roast natin or ginigrill natin yung meat, it slows the browning reaction. Pinapabagal niya yung pagkasunog or yung pagka-brown ng skin or yung outer part layer ng meat natin. No? So, ang agent na salt or yung salt natin, hindi lang siya for the adding of flavor, but also the browning reaction, especially if that is during the high temperature or dry heat process. Okay? Coating. Another one is coating process when it comes to our meat. Ano nga ba yung ginagawa natin when it comes to the coating process? Di ba sa most likely, ang ginagamit natin dito or ginagawa natin itong process na coating is during in the process of sa mga chicken natin, sa mga fried chickens natin, di ba? So, coating, the two basic coatings are using of the flour. Yan. We are using flour or yung mga breadcrumbs natin. Magkaiba pa po yan ha. Meron tayong mga flour lang, yung mga flour from the starches natin, di ba? And we have also with the breadcrumbs. Di ba? Iba pa rin kasi yung texture that they could give to yung mga flour natin, yung mga most commonly flour natin, cornstarch, di ba? Yan yung ginagamit natin when it comes to the flour. So, flour is a coat that coat the meat before cooking. Otherwise, the flour becomes sticky and unpleasant. Ayan, kasi diba, ayan yung ginagawa natin just to make our, especially yung maging crunchy, yung texture,
or yung outer part layer ng ating meat, especially sa chicken, di ba? And yung ginagawa natin. And also, yung flour and between to the breadcrumbs, magkaiba naman yung textures na ibinibigay nito when it comes to the coating process. Di ba? Magkaiba pa rin sila. Yung flour kasi, mas mild lang yung texture niya rather than to the breadcrumbs that we are using. No? Iba pa rin yung texture at saka pag kinain na natin siya, iba pa rin yung nararamdaman natin or mouth feel, no? Na nararamdaman natin pag kinakain na natin siya. Okay? So, breadcrumbs naman to coat the meat in flour, then egg wash. Yun, bukod sa flour and with the egg wash, so egg wash is made of lightly beaten wool egg with a little water or milk. Ay talaga yung mas maganda, no? Yung pag gusto talaga natin siyang ma-coat properly, yan, yung sa mga ibang talaga, nagpe-prepare ng food or dish, ginagamitan talaga nila most likely ng milk. No? Yung egg wash, hinahaluan ng milk. Yung para lang din it's also add flavor or it thickens, no? It also as a thickener, no, dun sa ginagawa nating coating, pinapakapal niya palalo. And nang hindi na tayo, 'di ba sabi ko sa inyo, when it comes to the coating process, hindi tayo tulad dapat nung nakikita natin sa mga nagtitinda sa street foods. Tama ba? Naalala niyo pa ba yung sinabi ko sa inyo noon? Mga anak, diyan pa ba kayo? Dito pa po. Nandito pa po. Di ba sabi ko sa inyo, hindi kailangan magpabalik-balik. Huwag papabalik-balikin. Kung nag-start kayo from coating ng flour, tapos egg wash, and then breadcrumbs, huwag pababalikin ulit dun sa flour. So, if you wanted talaga, or if you really wanted to make it thick, when it comes to the coating of your meat, gamit kayo ng milk. Haluan nyo ng milk yung egg wash nyo. It also thicken or it thickens also or mapapakapal niya pa din. Yan, meron tayo ng flour and egg wash lang. Meron naman tayo ginagamitan if you wanted to add texture or add additional texture to your meat is ayun, flour, egg wash, and then breadcrumbs. Okay? So, yan. Pag-aralan naman natin yung methods of cooking meat. Marami tayong methods of cooking sa meat natin. Wait lang ha. Anong idudugtong? Yeah. Okay, so methods of cooking our meats. Marami tayong iba't ibang cooking method. We have 3 cooking methods, most probably. No? So, isa-isahin natin yan. We have dry heat cooking. Dry heat cooking such as yung roasting natin. Yung pag-roast natin, dry heat. Dry, tuyo, na pinapainitan. Roasting, broiling, or sauteing. Okay? Another one is the moist heat cooking. Moist. Nagpapalabas tayo ng moist, okay, from the heat. Like yung braising, ini-steam natin, at saka yung poaching our meat. Okay? Tsaka marami pang iba, no? Barbecuing. Barbecuing is a dry heat. Tama ba? Binabarbecue natin. Dry heat yon, process. Pag moist, pinapalabas natin yung fat niya or natural fat niya.
or may konting sabaw. Okay? Nasusundan pa po ba si sir? Mga anak? Opo. Opo. Okay, salamat po. So, methods of cooking. So, the objective for the methods of cooking is explain why food is cooked, no? We need to explain why our food needs to be cooked. Of course, syempre, hindi naman tayo pwedeng kumain ng hilaw, di ba? And list the different methods of cooking. Yan, we have the moist methods of cooking, dry methods of cooking, and cooking in hot fat. Hot fat, yung oil natin, mainit na oil. Okay, describe their basic principles of each individual method. Ano ba yung principles nila? No, specifically on the cooking method that we are going to specify. Compare the advantage and disadvantage of each cooking method. Ano ba yung advantage at saka disadvantage kapag dinaan natin siya sa ganitong proseso ng pagluluto. Kasi yung ganyang mga cooking method, may mga mga disadvantage and advantage talaga naman yan. So, list the common dishes cooked using each cooking method. Okay? So, methods of cooking. Why we cook food? Of course, cooking improves the flavor and appeal of the food, di ba? Ini-improve natin yung flavor. Kasi syempre, if magluluto lang tayo basta or paiinitan lang natin siya or pakukuluan or iboboil, syempre, ano siya? Pale yung lasa niya. From the natural flavor lang siya. At least if you wanted to cook it, or add specific spices or condiments from the meat or from the dish that we are cooking, no? Nag-add talaga siya ng flavor and appeal, no, of the food. Cooking makes food safe. Of course, naliless natin or napapatay natin or na-disregard natin or naalis natin yung mga contaminants, no? Cooking makes food safe for eating as it kills microorganisms, diba? Which may be present in food. I already mentioned naman then and before during the food safety and sanitation, diba? That we have lots of contaminants when it comes to our meat, especially sa mga flesh or mga raw products, diba? Sila yung talagang madaling lapitan or madaling makontaminant or contaminants or source of the contaminants, di ba, ng ating or food contaminants natin, di ba? Sila yung madaling makapitan. And cooking makes food easier to chew, daling nguyain, more digestible. Siyempre, kasi nagdumaan na siya sa process of it or naluto siya. It also enables better absorption of the nutrients, di ba? Mas madali na natin na-absorb yung nutrients na meron yung meat na kinakain natin. Cooking destroys some of the enzymes, yan nga lang, di ba? Yon, nasisira or sinisira niya or napapatay niya ibang enzyme which cause food to spoil. If those prolongs the shelf life of the food and maintain its quality, that's why when it comes to the process, di ba, talagang we need to, sa cooking din, ganun din. Siyempre, if we wanted to prolong the shelf life of our food, dapat makumaintain natin or makuha natin yung right temperature of the cooking process that we are doing to our meat or to our dish. Kasi pag hindi po natin yung nakuha or na-maintain, of course, what it happened? Especially, di ba parang nasabi ko na ata sa inyo yun, kung nagpakulo kayo nung inyong meat, wait nga lang, kailangan atang sumagot dito.
Nandiyan pa ba kayo mga anak? Dito ba, sir? May sinasagot lang akong chat dito sa ano ng trainer. Ha? Wait lang. Ayan, no? So, yan. Especially sa cooking din, di ba mapapansin nyo rin naman kapag nasobra sa luto, napasobra sa fire, di ba? Hindi na natin na-maintain yung quality and even the texture of the meat, di ba? Or nung dish. Siyempre, napapasobra sa, kunwari, for example, yung meat ng pork, napasobra sa pakuluan, di ba nagiging hindi maganda na yung texture, hindi na siya tender, no? Kaya dapat we also maintain, no? At dapat alam natin kung gaano katagal lang dapat natin siya isasalang sa apoy, di ba? And also, ganun din naman yung may mga process din naman of nilalagay natin siya sa heat kasi, di ba, to eliminate, no, or to alisin yung mga contaminants natin, mapatay natin yung contaminants if there's certain contaminants from the meat na, no, syempre hindi naman natin makikita only with the use of the microscope. So kung gusto natin mapanatili or may make sure that there is no contaminants with our food, talaga dapat i-undergo natin siya sa pagluluto ng proper na pagluluto. 'Di ba? Kasi hindi yan pwede ko, yun nga sinasabi ko sa inyo, babalik lang ako. 'Di ba pag nagpakulo kayo ng isa yung dish, leftover food nyo kagabi, tapos hindi nyo siya pinakuluan ng mabuti, especially mapapansin nyo kapag ang isang food is with a tomato. Sino naglalagay sa sinigang ng may kamatis? Ako, sir. Opo. Ako po, sir, minsan. Di ba kasi ang kamatis, it could also, madaling pagkasira ng food. Mapapansin nyo, pag may kamatis, mabilis masira. Though it has a acid, very small amount of acid lang. Kasi kapag yung mga ganun, special sa sinigang, no, mapapansin nyo, bubbles siya. Especially kapag hindi nyo siya na-preheat ng maayos din or napainitan ng maayos or napakuluan ng maayos pag ipipreheat nyo siya. Okay? So, yan. Meron tayong methods of cooking. So, the dry heat and the moist heat. Yun yung sinasabi ko kanina. And also, we have the combination. Methods of cooking po lahat yan, ha? Moist heat, dry heat, and the combination. But most probably, it's the dry heat and the moist heat. So, dry heat methods mean cooking without any water or steam. Dry. It means tuyo. Okay? Walang steam, walang kumulo, or walang nag-evaporate na water, or walang tubig, as it is, di ba? Although some kinds of cooking oil is often used paggamit ng fats or ng oil natin. Dry heat methods are for foods which are naturally tender. Yung texture niya talaga or yung tender talaga siya or naglalabas talaga siya ng natural oil, di ba? So, yun. Okay? Dry heat method, wala tayong as in water, okay? Or liquid from it. So, the first one is saute. Alam niyo naman siguro mag-saute. Sino dito nakakapag-flip pag nagsusaute? Sinong kaya na? Jolo. Ako po, Si Jolo talaga? Aapoy pa, sir. Oo, tawag Ako, ng sir. flambe. Flambeing. Kasi bitter din daw. Flambe. Yung pinapaapoy habang nagsusaute.
Yung papaapuyin yung Si Jolo, ibabaw. sir, may video pa. Oo, sir, si Jolo. Sunog yung bahay. At naman nasunog. Magpapalambay lang. Ano naman to? Sa ano yun, sir? Sa lakas ng apoy. Hindi, yes, sa lakas yun ng apoy, nakadepende din yun sa lakas ng apoy, especially if there is a wine, if there is an alcohol. Di ba? Gin po yung nilalagay ni Jolo eh. Oo, gin, pwede yun. Oo, alcohol yun. Kasi nung sa college, ano yun? Kasi it's also add flavors. Sa pagpa-flambing naman kasi yung lasa ng alcohol, hindi naman siya syempre malalasing ka pag nilagyan mo ng alcohol yung ano mo. It just also, ano lang naman for the presentation, kung gusto mo mag-flambe, tapos it also add a little flavor of the alcohol. Kasi sa fourth year HM, no? Yung sa mga hospitality management na graduating ko, nito lang. Nitong semester lang na nakaraan. Yan, yun yung ginawa nila sa aking advanced food and beverage services. Nag-flambe sila. Yan. Kaya tinatanong ko sa inyo kung marunong na kayo mag-saute or mag-flip ng pan. Magpa-flip ng food sa pan. Si Jolo pala ang marunong yung parang itotos. Marunong si Jolo, marunong ka nun, Jolo? Apo. Baka naman pagkatos, hindi na bumalik yung pagkain dun sa sa pan. Hindi, sir. Magaling talaga. May video pa nga eh. Tumalsik. Diyan, na-joke ko lang si Jolo. Yan, makikita natin ang galing ni Jolo. Yan. Chef Jones. Ano, chef? Chef Jones. Chef Jones. Jones lang. Sige, okay. So, fairly high heat. Very little fat. Yan, little lang yung fat natin ginagamit dyan, ha? Siyempre, kasi kapag sobrang dami ng fat mo dyan or oil na ginamit dyan, tapos nag-toss ka, sabi ko sa'yo, nagtalsikan talaga sa'yo yung oil mo or fat na ginamit dyan. Fairly high heat, hindi naman sobrang meron talaga gumagamit ng high heat sobra. Especially if they are sanay na talaga, no, mag-flambe or mag-saute ng soup in high heat of fire or high temperature. Meron talaga sobrang lakas na mag-apoy. Pero kapag hindi mo pa ayan. So, pag maglalagay kayo ng alcohol, wag yung yung pan nyo nakasalag sa apoy, din tapos lalagyan nyo ng alcohol. Huwag ganun. Ialis nyo muna siya sa fire. Alisin nyo doon. Kasi alam nyo naman that the alcohol or a liquid with alcohol content, no, di ba gumagapang yung apoy noon or gumagapang yung apoy doon. Kaya, para lang din sa safety ninyo, if you are going to do the flambeing, magpa-flambe kayo, alisin nyo muna siya doon sa tapat ng apoy. Tapos lagay nyo yung content nung di ba sa side part lang naman yung nilalagay, iipunin mo dyan yung content of your dish. Tapos, yan, doon mo papakapitin yung apoy. Tapos, ito-toss mo na siya or ito-turn mo just using with the pan. Wala kang turner na gagamitin or any ladle. Okay, so, which means to toss. Yan, to toss quickly. Yan, actually, nagagawa-gawa ko rin naman to. Pero, hindi kasi ako talaga nagluluto. More on the service ako, sa FBS ako. So, yan, toss quickly lang, no, in a pan with very little fat. Sample sir. Saan ko ba? Sa gulay. Sa lulutuin natin gulay. If ever ko. Sige, pwede naman siguro. Or sa seafood. Or sa dessert. Sa dessert na lang pala. Sino itong nagpapasample sa akin? Si Carl. Sige, sample. Sige, pagbigyan kita. Dun sa dessert, tawag dito?
Banana split. Parang banana split. I-ano natin, ipa-flambe ko yung ano na makita nyo. Ipa-flambe ko. So, hot dessert yun, no? Ipa-flambe ko yung banana. Okay sa'yo yan, Carl? Oo, sir. Sige. Pero pag di nyo kaya, pag alanganin kayo, huwag yung gagawin sa bahay nyo, baka makasunog pa tayo, ha? So, yan. Pan with very little fat and fairly high heat. Okay? Very little fat. Konting-konting fat lang talaga siya. Yun nga sinasabi ko sa inyo. Kapag yan po ay dinamihan, baka naman na napiprito pala kayo ng itlog pala. Tapos ginawa ninyo, may pag-toss-toss ka pa. Ang dami-dami mo na. Sino dito kung magprito ng itlog, napakamadaming mantika? Ako kasi ako konti lang talaga, mga 1 tablespoon lang or 1 teaspoon lang. Kasi 'di ba even the egg produces fat. Tama ba? Or may nilalabas siyang oil talaga. Napapansin niyo ba yung pag nagpiprito kayo ng itlog, especially if that is sunny side up? O hindi niyo napapansin? Sobrang mamantika ng itlog. Andiyan pa ba kayo? Hello? Dito pa po. Nandito pa po. Hindi nyo ba napapansin nyo? Pag sobrang dami nyo nilagay na mantika, pag nag-aano kayo, nagpiprito ng itlog, Napapansin po. di ba ang sobrang mantika? Minsan bumubula Hindi pa. ba, oo, hindi ba kayo kinikilabutan kapag sa itlog nyong prenito, sobrang mantika? Lagay lang kayo at least 1 teaspoon or 1 tablespoon of oil, that is enough na. Di ba ina-absorb ng ano pati ng egg yung oil pag piniprito, di ba? Tama? Pansin nyo, parang nawawala na yung mantika pag nakaluto kayo ng isa. O dagdag lang ulit. Huwag niyong bubuhusan agad siya ng sobrang dami na halos kung para akala mo magpiprito ka na ng fried chicken. Okay? Nang sa ganun, during the presentation, if you are going to prepare an egg to your dish, hindi siya sobrang mantika. Hindi nyo na kailangan siya i-paper towel para lang i-absorb yung oil. So, yan na. Namamalayo na ako. Saute or sauteing, no? So, yan lang. Little fat lang talaga and fairly high heat. Fairly. Tama lang yung pagka-high heat. Hindi naman yung sobrang lakas, no? Fairly high heat. Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong mag-attempt pag hindi pa kaya, ha? Kasi baka makasunog tayo. Minsan especially kapag medyo napapadami yung lagay nyo ng alcohol content dun sa food, talagang lumalaki siya, tumataas siya. Okay? Especially, pag napadami alcohol content, mas tumatagal yung, yung pagpa-flambe niya or paglabas ng apoy from the top. Pero pagkakonti naman yan, though may lalabas, pero hindi ganun kataas yung level. Pan fry. Ito yung pan fry natin. Kumbaga, yung konting mantika lang yung ginagamit natin. So, moderate heat, then moderate amount of fat. Yung fat na tinatawag dito, baka kasi, sir, ano ba yung fat? Taba, oil, diba? Ano ba nakuha sa fat? Sa taba, diba, oil? So, which means to cook in a moderate amount of fat over a moderate heat. Usually, mga breaded foods like cutlets are pan-fried, diba? Yung kailangan pa natin siyang, yan, tulad sa, pan-fry. Yung sa itlog, diba? Pan-fry yun. Konting mantika lang kailangan natin. Small amount of fat. Or moderate. Even sa mga prito-prito lang na Iba pa rin pag itong deep fry. Pag deep fried, completely submerged or nakalubog talaga siya. Kasi sa mga pan fry, most specifically, hindi naman natin kailangan siyang lutuin talaga at least into the inner, at least natin siya ng tama.
fry kasi natin cover naman. So itong yellow, ito yung oil, no? Yung fat. Dito naman yung blue. Talagang lubog talaga siya. Yung mga niluluto natin sa fries, like fries, di ba? Pan broil. Yan, binobroil naman siya, which means to cook something in a pan with no added fat. Yan, wala siyang kailangang fat. No added fat. Papabayaan lang natin yung ilabas yung natural fat nung meat, no? Yung gagamitin nating meat, babayaan natin siyang lumabas yung mantika niya, yung natural fat niya. Tapos yung natural fat niya ang mismong magluluto sa kanya. Okay, yan yung pan broil. Okay, pan broil. Sa pan po yan, ha? Not broiling. Yung ipapasok sa oven, okay? So, a moderate heat, no fat, usually food which have their own fat. Yan na yung sinasabi ko, di ba? Like steaks, burgers, di ba? And bacon. Yan, pansin nyo sa mga burger, nagtitinda ng burger, yung mga nasa street sides, even bacon. Sa bacon, naglalagay pa ba kayo ng fat? Ng fats pag nagpiprito? Di na po. Sobrang Di na po. Oo, 'di ba? Kasi kapag nagprito kayo ng bacon, pansin niyo 'di ba? Dumadami yung mantika. Kahit magsabi ka lang na or nilagay mo lang mga 1 tablespoon ganun. Pansin mo dumadami because yung fat kasi nung meat lumalabas. Yan ibig sa mga burgers. Although the burger patties are specifically sa mga burger patties, if that is already processed, no? Kasi gawa pa rin siya sa meat. Yung natural fat niya, nilalabas niya pa din. Kaya ganun is sa mga iba, so grill, sa pag-grill, no? Iba yung griddle ha. Yung grill, yung flat surface. Yon. So kapag ganun, talagang hindi na naglalagay yung iba kasi nga lumalabas pa yung fat nun or yung natural oil niya. Okay? So, roast or, kasi kapag may mantika ka pa nilagay, sobrang mamantika naman at sayang din. Pansin nyo yung sa mga ibang street foods or sa mga side street na nagtitinda ng burger, no? Lagi silang script doon sa griddle nila, ang daming mantika na sasayang. Ewan ko kung parang binabalik ata din nila yung doon, di ba? Tama ba? Sino na mahilig sa mga Angel's Burger, ganyan? Pansin nyo? Pag nagluluto sila ng patties. Ito kasi ang question dun, hindi naman sa pag-ano, no? Di ba ini-scrape nila yan or tinatanggal nila yung nasa ibabaw ng griddle? Di ba may tube yung dinadaanan pa ilalim? Tanong, nalilinis din ba yung tube? Pag dumadaan dun yung mga excess oil sa maghapon, di ba yung parang di naman nila nililinis yun? Opo, sir. Continuous lang yung operation nila. Tapos yun din yung ibubuhos nila sa next na lulutuin. So, roast or bake. So, which means to cook by exposing food to hot. Yan, yun yung roast natin. Roasting. Roast or bake. Yan, gagamitan na natin sa dito ng oven. So, which means to cook by exposing food to hot, dry air, in an oven. To cook by exposing to hot, dry air. Yon. Papabayaan lang natin siyang ma-roast doon or maluto siya doon. Tapos, in a compact or kulong siyang air, or closed space. Yon. Closed space, di ba? Yon. Tapos, para ma-maintain lang din natin yung temperature, yon. Ito yung pag-roast or baking, not to cook or exposing to hot in a dry air. So, yung air na nagsisirculate doon sa oven, yun din po yung tumutulong na maluto yung ating meat. So, that is roasting or bake.
Griddle, yan. Yung sinasabi ko sa inyo. Difference of the grill and the griddle. Griddle, yung flat, yung grill, yung may line-line. Yung may guhit-guhit. So, griddle, which means to cook food on a flat surface. To cook on a flat, hot surface, this is very common because a griddle can cook many foods quickly. No? Yan, mga burger patties, yung mga ham natin, bacon, yan sa mga griddle. Especially if we wanted to cook the meat quickly. Yan, yung especially sa mga hindi ganun ka tough cut, no? Yung mga tough cut or makakapal yung hiwa. Okay? Next is grill. Pag sinabi naman natin grill, grill which means to cook food on metal bars over radiant heat, no? To cook on bars over radiant heat. Para po ulit-ulit. To cook food on metal bars over radiant heat. Yan, no? And also yung metal bars kasing kung ito, it's also add dumadagdag din to, no? Sa texture or sa color and also sa pagkakaluto, no, ng meat natin. Siyempre, nagkakaroon siya ng parang line-line, especially the steaks, no, sa mga steak. Same with the griddle din lang siya. Pero yun nga lang, may guhit yung isa. So moist heat method naman tayo. Kanina dry heat. Dry heat lahat wala yung moist. Or it didn't use a moist or a liquid. Ngayon, moist heat naman tayo. Simmering. Yan. Simmering, pagkakaiba ng simmering at boiling. So, simmering which means to cook food in water that is bubbling gently. May mga bubbles lang, hindi natin siya kailangan ng kulong-kulo, yung kumukulong-kulo. Sakto lang, kumukulo siya pero gently lang or tama lang or sakto lang yung pagkakaboil niya. Yan po ay ginagawa para sa mga long time period ng pagpapalambot, especially. If we wanted to make our meat tenderize or mapalambot siya ng maayos, yan, simmering yung gagawin natin. Kasi long period of heat yung ginagawa natin dito. No, usually food that needs to cook for a long period of time. And also, pag boiling naman, ito yung talaga yung kulong-kulo. Ito naman yung kumukulo talaga. Especially yung mga beef natin, beef stew or beef, mga nilaga natin sa mga local dish, no? Which means to cook food in water that is bubbling rapidly. Dire-diretso at malakas yung pagkakakulo. No? Kasi kailangan natin mapalambot. Mapalambot talaga. Ito kasi dahan-dahan natin sa simmering. Dahan-dahan natin siya pinapalambot. While to the boiling naman kasi is mga tough cut of meats talaga. Ito yung mga sobrang kapal, no? Na mahirap palambutin or i-tenderize. Steaming, ini-steam. Familiar naman kayo siguro sa steam. Like yung mga ginagawa natin sa mga siomai, siopaw, ini-steam. May water sa ilalim. Tama? Apo. Yun ang steaming, Opo. which means to cook food by exposing it to steam. Or yung, especially yung ginagawa natin sa double broiler. Tama? Double boiler. Apo. Yung sa ilalim ay water na kumukulo, tapos sa ibabaw yung food. Hindi natin siya kailangang lutuin into the direct heat. Apo. Nag-undergo lang siya dun sa exposure ng steam.
Okay? Another one is combination methods. Yung pangatlong sinasabi ko. So, a combination method means cooking of food using first a dry heat and then adding liquid or steam. Yan, dry heat siya nung una, combination siya. Kaya tinawag siya na combination, the combination of the dry heat method to the moist heat method. Okay? Pinaghalo nyo sila or pinagsama nyo sila. Okay? First, ida-dry heat mo muna siya, tapos saka mo siya dadagdagan ng mga liquid items or i-steam. Kaya siya naging combination. Kung una, niluto mo siya ng walang liquid, dinaan mo lang siya sa dry heat process, tapos you need to add naman, kasi ginagawa din yun, let's also add flavors or texture or tenderize our meat. Combination methods are used to tenderize tough cuts of meat. Ayan, sabi ko na, di ba? Tinetenderize din natin siya or pinapalambot. So, braising, which means to brown the food first. Yan, binabrown muna natin yung meat over the dry heat process. Tapos, and then cook it covered with moisture added. Yan, tapos lalagyan na natin siya ng konting moist sa loob. Once we get, no, the brown texture or the brown color of the meat. Dry muna siya, tuyo muna siya, isasalang mo. Tapos, pag nakuha mo na yung brown complexion ng meat mo, yon, saka mo naman siya lalagyan ng water or liquid para naman yung moist noon ang magdiretsong magluto sa kanya or also add flavor din or tenderness to our meat. Then stewing, pag-i-stew, which means to cut food into bite-sized pieces. Yung mga mostly natin ginagawang sa mga luto nating dish, caldereta, afritada, lahat ng kinat na meat muna. Tapos adobo, yan, stewing yon. Brown it and then cook it covered, di ba? Kumbaga parang sinusutay muna natin sa sarili niyang tapos with moisture added na. Stewing. Combination yon. Ayan, napaagay lagay ko dito ng pero pa lang naman, 11 pa lang ata. Ituloy na natin. Marinades. Mga pang-marinades natin, specifically yung mga herbs, spices natin, and the condiments that we are using for our meats. Marami tayong marinades that we are used for our dish or our food. So, marinades, what is the purpose of the marinades or what are the marinades? So, good marinades will add flavor to your favorite meat and make it more tender and juicy. Nakakapagpadagdag siya ng flavor, nagiging more tender, tsaka juicy. Pag kinagat na natin yung meat, pag kinain na natin yung meat. Making a marinade is very simple. Like yung mga sa adobo, pag ma-marinate natin ng steak, yan. Marinating, kumbaga. The first thing that you will do when you are going to marinate a dish or a food or a meat rather, the first is an acid. Specifically the lime. No? So such as lemon juice, vinegar, yan, lemon juice, lahat ng may acid. May asin. Yogurt or wine. The acid is important as it breaks down the meat. No? Bine-breaks down niya yung meat natin and to make it tenderize. Sabi ko na naman kanina, di ba? The second is the oil. Yan na. So, this protects and preserves the food while marinated and also when it's being cooked. Okay? Oil. This protect, no? Pero protektahan niya
and preserve the food. During the marinating process natin, hindi pa to sa cooking, minamarinate lang natin pa and also when it's being cooked na. The third is herb and spices. Yung mga herb and spices natin. And this is what gives a marinade its unique flavor and zest. Natural flavoring natin, no? Pinapalabas kasi ng mga herb and spices natin yung natural flavors ng ating meat. Okay? Kaya natin ginagawa yung marinating also. Kasi pinapalabas niya yung natural flavor or kung ano yung flavor na meron talaga siya naturally. Okay? So, types of marinades. Pork chop marinade. So, this is a great Asian style. Yan, yung sa mga pork chop natin. Niluluto natin using of pork chops. No? Or yung mga ano natin na classification ng ano ng pork. No? This is a great Asian style marinade that works well on all cuts of pork. Particularly pork chops. Reminiscent of a teriyaki. Yan. Nakapagluto na ba kayo before ng teriyaki? Hindi pa po. Hindi pa po. Opo, sir. Madali lang teriyaki, para ka lang din nag-adobo pero minarinate mo muna siya, di ba? Tapos manamis-namis na. Kung ano yung nakakain nyo sa mga ibang ano, kasi kilala ang teriyaki sa ano, Tokyo. Tama ba? Actually, ito yung pinagawa ko before sa chicken. Gusto nyo chicken teriyaki tayo sa poultry? O honey lemon chicken? Pwede. Baka mahal. Kung ano mura, sir. Ano mura, sir? Mura lang yon yung teriyaki. Toyo lang yan, soy sauce lang yan. Na may sugar. Para ka lang nag-adobo. Pero walang suka. Merong acid pero calamansi or lime. Pero small amount lang. Sige, sir, Yan yung ginawa ko during assessment. Ako kasi na-atoka sa main course. Tapos, ang pinagawa ko naman last year is honey lemon chicken. Ganun din yun, parang teriyaki din. Ang pinagkaiba lang, gumamit ng honey, tsaka lemon, of course. Hindi soy sauce. Ganun lang din, butter. May butter yung na ginamit sa honey lemon. Sa hindi kami gumamit ng honey kasi nga mahal ang honey. So, yun din. Lang kami, caramelize ng sugar. Brown sugar. Yun nga, yung nyo kasi napapatagal nyo sa apoy or siguro nung napansin nyo nung nag-caramelize kayo or parang nag-honey kayo, dapat may sugar talaga yun. Dapat may konting water content talaga yon. Tapos, mahina lang yung apoy nun. Huwag nyo lalakasan kasi masusunog agad yung ginagawa nyong caramelized sugar. Okay, so yan. Pork chop marinade with a hint of heat from the chili sauce. Yan, pwede din siya with the chili sauce. So, teriyaki kasi hindi ako naglalagay ng pepper, mga bell pepper, ganun. Or basta lang ako, more on the typical teriyaki. Lang ako, yung tamis at alat lang. Saltiness and sweetness. Ako naglalagay ng chili sauce or chili paste. So, yan, to make a, 1/4 cup of olive oil. Soy sauce, 1/4 cup din. Tapos, 1 clove of garlic. Naka-mince siya. Yan, kapag gusto nyo mag-marinate ng teriyaki. So, 2 tablespoons of sugar, salt and ground black pepper to taste, and 2 pounds of pork tenderloin. So, paano siya gawin? To marinate, specifically in teriyaki marinating, no? Whisk together the olive oil, soy sauce, garlic,
Yan, wala namang mustard dito para nagkaroon ng sa pangalan ng mustard. So, siguro optional yung mustard. Mustard, salt and pepper in a bowl. Yan, paghahalu-haluin nyo muna siya. Yung mga liquid ingredients and dry ingredients. Hindi nyo muna agad isasama yung pork. Tapos, place the pork, loin. Tsaka nyo pa lang siya ihalo pag nag-combine na yung olive oil, soy sauce, garlic, salt, and pepper sa bowl. Tsaka nyo lang isasama yung pork loin in a large, resealable plastic bag and pour in the marinade. Ayan no, isa sa mga process din ginagawa during the marinade. Kasi tayo nasanay tayo sa bahay na nakalagay lang siya sa bowl. Tama? Tapos ko-cover natin siya ng plastic wrap. Tama ba? Diyan pa ba kayo? Opo. Gutom Opo, na sir. kayo? Medyo. Malapit na. Kayo mag-alala. Ayan. Wait lang. Ayan o. So, pwede tayong gumamit if we have a resealable plastics. Pwede natin siyang gamitin. No? Sa pagmamarinate. Mas maganda siya. Actually. Rather than ilalagay nyo sa isang bowl or kasi minsan may nagmamarinate, sobrang laki ng bowl. Tapos konti lang naman minamarinate. Mas maganda kasi kapag intact siya or nasa masikip siyang lalagayan. Kasi mas dun natin masusure na i-absorb niya talaga yung mga ingredients na nilagay natin. Or yung mga pinang-marinate natin. No? Mga ingredients for marinating. So, yun. So, yan. Sa large resealable plastic, mas maganda. Bam. Or pour in the marinade. Kaya pagsasamahin nyo na siya. So, marinate in the refrigerator at least 1 hour before cooking. So, ayun nga sabi ko sa inyo, when it comes to the laboratory, yung pork steak natin, pwede naman yon i-ano nyo na siya, i-marinate ninyo. Kasi during the procedure that I have is 30 minutes. Kung ayaw nyo maghintay ng sobrang tagal during the laboratory, pwede nyo naman siya pagkabilin ninyo, kahit sa gabi pa naman pwede, mga 9 p.m. ganun. Linisin nyo muna, lagay nyo muna sa ref, tapos mga 9 p.m. i-marinate nyo na siya. Pwede yun. Lalo niyang ma-absorb yung flavor or yung condiments na ilalagay natin dun sa meat. Okay po ba? Narinig po ba si sir? Opo. Yan. So, dito at least 1 hour, no? Pero dun sa binigay ko, 30 minutes lang. Kasi nga baka mamaya, paghintay pa natin ng 1 hour. Yan. Pero pinapa-advance ko na naman sa inyo ng at least, kung gusto nyo maging flavorful, yung meat ninyo, yung steak ninyo for the laboratory, ayun. I-overnight nyo na siyang i-marinate nyo na siya overnight. So, yan. Preheat an oven to 350 degree Fahrenheit or 175 degrees Celsius. I-oven nyo siya when it comes to this teriyaki marinating. Kasi ang ginagawa natin dito, i-ano natin siya, dry heat. And the combination na siya actually. Diba, minarinate na natin siya. Tapos, actually, dry heat na pala to. Dry heat lang. Dry heat. Kasi may moisture na siya. Yun. Tapos, yun. Para lang lalo niyang i-absorb pag dinaan na natin sa apoy. Or during the oven. Sa oven, no? I-absorb niya pa lalo. Siyempre, manunuyo yun. Siyempre, di ba, nasa oven, manunuyo siya. Yun, i-absorb niya yung mga natitira pang content no liquid or nung pinanggamit nating marinate. Tapos, transfer nyo yung pork loin to a baking dish.
Pour marinade over the pork. And then cook in the preheated oven until the pork is no longer pink in the center. Sa gitna. Pag wala ng color pink, that is the flesh color of the meat, yun, that is already done. Okay, another one is yung pork rib. Nakatikim na ba kayo ng pork rib? Sarap to. Opo. Wow, social. Mahal kaya yun. Yung pork rib na, yung may buto-buto pa tapos may laman. Tapos ano lang siya, sauce lang yung ano niya. Niluto sa sauce. Parang siyang, parang barbecue lang siya na may konting sauce. Hindi siya sinasawsaw sa sauce ha. Kasama na yung sauce mismo. Tapos ino-oven to. Yan. Sarap ng pork rib na yun. Hindi ako nakakatikim yan dito kasi mahal yan dito. Nung nagbabarko ako, yun, nagtatago ako sa linya. Tatago ako sa linya, kumukuha ako sa linya, tapos tatago ko. Yung pag-break time, diyan ako siya kakainin. Sir, mura lang baboy dyan. Hindi kasi, pag ano na siya, yung pork rib na talaga siya, yung as a dish na. Pero if you are Opo, sir, going... yung matamis. Oo, yung manamis-namis, diba? Tapos in-oven niya, kapit na kapit yung sauce niya. Diba? Sarap niyan, diba? Opo, sir. Sa catering. Sa catering, meron din. Actually, mura lang siya pag gagawin niyo. Pero kapag kakain tayo sa restaurant, ang mahal niya ng, ang mahal na niyang binibenta. Diba? Kasi sa barko nun, ang nakikita ko dyan, bababad nila yan for about 1 to 2 days. Tapos, pag yan na ibabad nila, ilalagay na nila yun sa storage rack. Tapos lalagay sa malaking walk-in oven. Yung malaking oven, yung doon na nilalulutuin yung tapos sipsipin niya na nung meat yung sauce. Tuyo na siya, magiging tuyo. Yan ang masarap sa ano na yung pork rib na yan. So yan, pork rib marinade, barbecue guru posted this marinade recipe to the forum. It uses a pork rib. Ba't naging rub yun? Pork rib. Pork rib for the seasoning with vinegar and water to turn it into a marinade. So, mga ingredients for the pork rib marinade, we are going to use a brown sugar, mga 1/4 cup, 1 teaspoon of ground black pepper. Alam niyo ba yung shortcut for this sa teaspoon at sa tablespoon? Pag gumagamit tayo ng measurement, kasi ginamit ko dun sa ano ko sa recipe ko, shortcut ng tablespoon at saka teaspoon. Yung pag small t, teaspoon yun. Pag malaki, tablespoon, malaking t. Okay? So, 1/4 teaspoon of ground black pepper. Hindi ako gumagamit ng TSP at saka TBSP. Mas mahaba kasi. Yon. So, 1/4 teaspoon of ground black pepper, ground buo. 1/2 teaspoon of garlic powder. Yan, mostly ngayon ginagamit to. Sa atin na lang naman tayo ang gumagamit ng mga no fresh. Pero yung iba talagang bansa, more on the garlic powder na sila. Yung process. Pero iba pa rin kasi yung lasa na naibibigay ng mga fresh. Yung mga cloves pa. So, 1/2 teaspoon onion powder. Yan. Kapag hindi mo talaga gustong makita, no, or malasahan, or makikita yung mismong pieces, no. Yan. Powder ang ginagamit ng iba. Water. Worcestershire sauce. Worcestershire sauce. Tapos, 1 1/2
ounces of soy sauce. Yan, bukod sa may ano pa siya, Worcestershire, may soy sauce pa siya. 2 tablespoons of Inglaterra original stone ground mustard. Mustard to. Classification lang ng mustard. 1/4 cups of original barbecue sauce. Napakasarap, no? Kumpleto, may barbecue sauce pa. And 2 pounds countryside pork ribs. Yan, if you want to do the pork rib marinade. Process. Whisk together the brown sugar. Yung whisk nyo ulit, paghalu-haluin nyo muna. Okay, whisk together the brown sugar, pepper, garlic powder, onion powder, water, Worcestershire sauce, soy sauce, then whisk in the mustard. Reserve for 1/4 cup of the marinade. Yon. Hindi nyo siya ilalahat ha. Yung 1/4 cup ng marinade, i-reserve nyo muna for later siya. Kasi, ibubuhos siya ulit doon sa minarinade ninyo. Kasi sisip-sipin mostly talaga or mababawasan yung content, no? Nung pang-marinate ninyo. Tapos, trim the pork ribs and place in a sealable plastic bag in a large bowl. So, ganun no yung pinaglalagyan talaga ng sa mga receivable bag or sealable plastic bag. So, pour in the marinade, pour in the marinade, and then remove the excess air and seal the bag. Yan, air tightening natin ginagamit, no? Or air tightening natin ginagawa. Just to eliminate the moisture, no? Yung papasok na air from the plastic bag. So, let the ribs marinate at room temperature for 30 minutes. And then, heat up the grill and clean the grates. Mix the reserved marinade with the barbecue sauce. Tapos nun, remove the meat from the marinade and discard the remaining marinade. Yan, iaalisin nyo yung natitira, no? Brush the meat with the marinade. Yan, yun yung tira. Iba-brush nyo doon. And barbecue sauce and grill over direct high heat with the grill cover, turning every 10 to 15. Pag iluluto nyo na siya sa griller, no? Pag i-flip na ninyo, pupunas-punasan nyo siya nung remaining marinade sauce na ginawa ninyo. When meat temp reaches 155 degree Fahrenheit, remove from the grill and enjoy. Yon, so we need to use the meat temperature. Parang parehas to. Ano ba yung kanina? Parang mali ata ako. Teriyaki. Yung isa is pork chop pala. Pork chop marinade, no? Halos same with the pork chop marinade tong teriyaki, but this one is used with later on. Want to get a great teriyaki flavor into your favorite dish? So, this marinade will surely add flavor to whatever you're grilling. So, sa atin, simple lang gagawin natin. Hindi kasi natin mabibili yung iba ditong ingredients, particularly well with pork and poultry. No? Yan. Actually, ang ginamit ko lang dito na pang marinade, yung soy sauce nga, or with the oyster sauce. Ano pa ba? Hindi kasi ako naglagay ng yan, brown sugar, oil, sesame oil or vegetable oil. So yan, honey. 2 tablespoons of honey. Rice vinegar, 2 tablespoons din. Kasi wala nabibiling tingin nito. Yan, kapag sa teriyaki, hindi ko na ipamarinate ko man siya 30 minutes lang din. Hindi na overnight.
Kasi chicken naman yun, mas madaling mag-absorb ang chicken at mas madaling maluto ang chicken. Yung tenderness niya. So, sesame oil, 2 tablespoon. 2 tablespoon of brown sugar. 2 tablespoon of sesame seeds. Optional lang naman siya. Then, 2 cloves of minced garlic. 1 inch of piece fresh ginger. Grated siya. I-grate siya ha. Then, 1/4 cup of cold water. And 1 tablespoon of starch. So, to make teriyaki marinade, stir soy sauce. Yan. Paghaluhaluin nyo yung soy sauce, honey, rice vinegar, sesame oil, brown sugar, sesame seeds, garlic, and ginger together in a small saucepan over medium-high heat. Diretso apoy agad siya. Yung mga liquid item, no? At saka yung liquid nga ba? Liquid and dry ingredients. Tapos, whisk cornstarch into water para lang siya lumapot or to thicken the sauce. Whisk cornstarch into water in a bowl. Add to soy sauce mixture. Cook sauce, stirring regularly. Dire-diretso siya. Hindi nyo siya pwedeng tigilan ng paghalo. Bakit? At kailangan nyo siyang haluin tuloy-tuloy. Especially here with the teriyaki. Ano na? Para hindi manikit yung ilalim, sir. Oo, para hindi manikit yung ilalim. Pakita nyo yung ginuhitan ko. Diba may brown sugar? Opo. Diba alam naman natin ang sugar madaling masunog? Kasi kapag yan nag-dark yung color nyo, sobrang dark, it means nasunog yun na yung sugar nyo. Kaya kapag niluluto nyo na yung chicken, tuloy-tuloy po sa pag-stir or paghalo, ha? At simmer until thicken, tapos 5 to 7 minutes to cook. Okay na yun. Parang natatapos ang may matitira pa naman. Ang oras na. Sige, tapusin lang nila ng 5 basic elements of plating. Ilan na lang ba to? Wait lang na. Wait lang ha. As of now, or as for now, is there any question po ba or clarification regarding with the lesson? May katanungan ba? Wala po. Sige, continue ako. Tapusin na lang natin itong muna 5. May kasunod pa yun sa hapon, no? So yan, we have 5 basic elements of plating. Pagpe-plates ng ating, pag magpe-plating na tayo or magpe-present na tayo ng ating dish. Okay? Especially the meats.
So the first one you need to remember is create a framework, start with drawings. Alam ko namang ginagawa nyo na to sa mga plating ninyo, mga ilan sa inyo, no? Drawings and sketches to visualize the plate. Find inspiration from the picture or object. Okay? Maghanap daw ka inspiration from the picture or from the object or mga visualize ninyo. Yan. So, yan. Create a framework. So, yan, di ba? Isa ding suggestion namin sa inyo when you are going to plate your dish. Huwag tayong lalampas sa rim, ha? Di ba may inner rim pa yon or parang guhit sa gitna? Bandang gitna ng plate. Huwag kayong lalampas doon. Huwag na kayong mag-garnish sa labas noon. Hindi na appropriate doon. Sa gitna lang tayo, sa center. Okay? And another thing that you need to remember is to make it simple lang. You don't need yan sabi ko nga sa inyo, no? Pag nagpe-plating kayo, especially if sa meat natin. Sa meat naman natin ngayon, pansamantala, hiwalay yan, hiwa-hiwalay. Pero pagdating sa NC or sa assessment, pagsasama-samahin nyo yung components ng ating sa main course. Main course is starch and vegetable. Kakasama sila sa isang plato. Diba? Alam nyo naman na yung mga positioning nun. 2 o'clock. 1 o'clock. Tapos 6 o'clock. 11 o'clock. Tama ba? Yung pagpo-position natin ng dish, especially sa main course. Diyan pa ba kayo? Opo. Sige. Tapusin ko lang to. At number 3 na naman. So, balance the dish play with colors. Hindi naman sa monotone, no? Or isang kulay lang gagamitin. Or 2 colors. At least 3 to colors, no? It's enough. Huwag yung sobrang daming color na nakikita. Hindi na tayo. Kasi if you are the customer or the guest, ang hirap na mag-focus kung alin ba talaga titingnan mo, di ba? The simple, the better, no? Also, the colors, no? When it comes to shapes and textures. Ensure diners are not overwhelmed. Ayan. Yung sinasabi ko sa inyo. Hindi yung sobrang hindi na makapag-focus. Alin ba talaga dyan yung titignan nila? Nasaan na, baka mamaya natabunan na ng garnishes yung pinakang main course or yung pinakang dish talaga. Mas marami pa yung naging garnish kaysa dun sa ito, di ba? Kung ito yung pinakang food, mas marami pa yung naging garnish, napatungan or natabunan na. Get the right portion size. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, di ba? Ayan lang, hindi ito tama ng position, ha? Dito dapat yung protein or yung meat, ha? Hindi ko pala napansin itong nakuha kong mali. Tapos, starch and vegetable. So, yan, 50% main course. Kaya nga siya tinawag na main course, yung pinakang kakainin mo talaga. Or yung pinaka-main food mo. Ha? Yung nakaharap sa'yo. Tapos, asparagus to. Tapos, starch, mashed potato. Okay? Portion size. Yung dish natin. And also the height. Highlights the key ingredients. Yan. Highlight the key ingredients. Key ingredients, yung pinaka-main ingredients, dapat siya yung nangingibabaw, hindi yung garnish. Okay? Kasi baka mamaya during the plating or the presentation, mas nangingibabaw yung garnish natin rather than to the main course na tabunan na. Alin dyan yung main course mo? Alin dyan yung main dish mo? Parang nasaan na? Diba?
Mas marami pa. Kaya dapat sabi ko sa inyo, yes, kung talagang creative kayo, palabasin nyo sa isang design or dalawang design lang. Huwag yung matatabunan yung pinakang main dish ninyo from the garnish that you are going to use. Okay po ba yon? Nakakuha po yung gusto kong ibig sabihin ko? Opo. Opo. Okay, so please open your cam for the afternoon attendance po. Yan, thank you to all the students. So may absent tayong 5. Tama no, 5? JR, wala nagpaalam na kayo sa akin. May nagpaalam ba sa'yo? Wala naman po, sir. O, sige, absent silang 5. Sige na, open cam na. Ay, ang kulit! Wait lang, pinag-open cam kami. Sorry na, Dorothy. Sorry na. Last na ito. Sorry na. Pagbe-breakin ko na kayo. Attendance lang. Sige na, open cam na. Okay? Isa pa. One, two, three. Okay, is there any further question, clarification, or concern regarding with the lesson? Wala na po, sir. Gutom na. Wala na. Gutom na. Nan na po. Nan na po. Okay, if there is none na po, we will continue the discussion. Nakakonti na naman yon on the afternoon session. So, may afternoon session tayo ngayon para matapos lang natin siya. Okay? Tapos, yan, afternoon session lang. Tapos, tomorrow, vegetable tayo. Vegetable na lesson. Yun. Tapos, Wednesday, review tayo. And then, presentation